This is Bombo Network News, noontime edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Lunes, ika-24 sa buwan ng Marso, taong 2025, we only have 49 days to go before the national and local elections. Sa ulo ng ating mga balita. Sa mga pangunahing balita, Pangulong Ferdinand Marcos Jr. posibleng bumisita sa White House sa unang kalahating bahagi ng 2025. Itong si Senador Ronald Bato de la Rosa muling binatikos ang administrasyon ng Marcos, samantala si Vice President Sara Duterte inisa-isa rin ang dahilan kung bakit kailangan ng mag-resign ng Pangulo. Ang Department of Transportation muling nanawagan naman na itigil na ang transport strike kasabay ng tuluyang pag-arangkada ngayong araw ng Tigil Pasada. Ang Pilipinas binuhay ang claim sa Sabah sa note verbal nito sa United Nations. Abangan sa ating provincial report, ang lokal na pamalan ng Manawag pinaghahandaan ang posibleng pagbuhos ng milyong deboto kasabayan ng papalapit na Semana Santa. At sa ating international news naman, si Prime Minister Han Duck-soo ibinalik bilang acting president ng South Korea. Samantala, 7 naman ang nasawi sa Ukraine sa gitna ng napipintong ceasefire talks. Abangan din sa ating sports balita mamaya, ang Cleveland Cavaliers nagbulsa ng panibagong panalo matapos danasin ng 4 na magkakasunod na pagkatalo. At live, nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Posibleng bumisita si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa White House sa unang kalahating bahagi ng 2025. Ayon kay Philippine Ambassador to the United States, Jose Manuel Romualdez. Anya, nakatakda ang pag-schedule ng pagbisita ng Pangulo pagkatapos ng pagbisita nitong si U.S. Defense Secretary Pete Hegseth dito sa Pilipinas. Yan ay nakatakda sa Marso 28 hanggang 29. Nakatakda ring makipagpulong kina Pangulong Marcos at Defense Secretary Gilberto Chidoro Jr. Nauna nang inanunsyo ng U.S. Department of Defense na magtutungo ang U.S. Defense Chief sa Pilipinas para isulong ang mga layuning pangseguridad kasama ang mga lider ng Pinas at makipagkita sa United States at Philippine Forces. Inumpirma naman itong si Ambassador Romualdez na nakatakdang bumisita sa bansa si U.S. Secretary of State Marco Rubio sa susunod na buwan. Nakatakdang simula ng International Criminal Court ang pre-disclosure process sa kaso ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa buwan ng Abril kaugnay ng mga paratang na crimes against humanity of murder kaugnay ng kanyang kampanya laban sa droga. Ayon sa inilabas na timeline ng International Criminal Court Pre-Trial Chamber 1 noong Marso 21 ay inatasan ang prosekusyon na magsumite ng detalyadong impormasyon tungkol sa ebidensya, testigo at iba pang dokumento bago ang Abril 4. Ito ay bilang paghahanda sa confirmation of charges na itinakda naman sa Setyembre 23. Samantala, binigyan ng depensa ng hanggang Abril 11 upang magsumite ng kanilang tugon, kabilang ang impormasyon kung may ilalahad silang ebidensya o testigo at kung may plano silang maghain ng alibay o magsagawa ng sariling investigasyon bago ang paglilitis. Pinag-uusapan rin ang proteksyon ng mga testigo at biktima bago isa publiko ang kanilang mga pangalan at testimonya. Samantala, inatasan din ang International Criminal Court Registry na magsumite ng ulat ukol sa paglahok ng mga biktima sa kaso bago ang Abril 2. Samantala, kuha tayo ng mga development dyan sa bahagi po ng Senado, ang Administrasyong Marcos. Muli pong binatikos itong si Senator Ronald Bato de la Rosa. Iginiit na nilabag ng gobyerno ang mga constitutional rights o mga karapatan nitong si dating Pangulong Duterte. May update dyan si Bombo JC Galvez. Binatikos ni Senador Ronald Bato de la Rosa ang administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kung saan iginit ng senador na nilabag ng gobyerno ang constitutional rights ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Git ni De La Rosa, binulag ng politika ang pamantayan ng pamahalang ito sa pagkilala sa garantiyang ibinigay sa bawat Pilipino, dating presidente man o hindi ng konstitusyon. Hindi lamang daw mga taga-suporta ni Duterte ang mismo nagsabi na may paglabag sa karapatan ng ating kapwa Pilipino sa pagsuko sa kanya sa International Criminal Court. Sa katunayan anya, sinabi ni Atty. Alexis Medina sa pagdinig na ikinasa ni Senadora Amy Marcos ukol sa nangyaring pagkakaaresto kay Duterte. Sinabi nito na nilabag ang constitutional rights ng dating Pangulo nang isuko siya ng mga otoridad sa International Criminal Court. Paliwanag ni Medina, ang pagsuko na isang taong inaresto sa isang international body ay valid lamang kung ang nasasakupan ay kusang loob na sumuko sa pangalaga ng pambansang pamahalaan. Samantala, sinabi ng senador, natuklasan sa nabuksang pagdinig sa pag-aresto kay Duterte ang iba't ibang paglabag sa batas at mga irregularidad.
Kinuwestiyon ni Bato ang kooperasyon ng gobyerno ng bansa sa Interpol's diffusion notice sa pag-ares kay Duterte. Pinatutsyadan nitong Pangulo na kung maaari ay maging consistent at sabihin anya sa Interpol na hindi patupad ang International Criminal Court warrant dahil matagal na walang jurisdiction ang International Criminal Court sa Pilipinas. Gayunpaman, inasahan na ron ni De La Rosa na mauuwi sa arestuhan dahil kahit papaano anya mayroon din daw siyang sariling intel. Yeah, I've been expecting it already dahil kahit pa paano meron man tayong sariling intel din. Si De La Rosa ang paunay nagpatupad ng madugong war on drugs noong administrasyon ni Duterte. Nauna nang inaresto si Duterte ng Interpol nitong Marso 11 sa bisa ng isang International Criminal Court arrest warrant dahil sa kasong crimes against humanity. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Samantala, dumami pa ang nalikom na lagda para suportahan ang online petition laban sa request ni dating presidential spokesman Attorney Harry Roque. Una na nga nag-post ng petition ang Dutch-Filipino na si Joel Vega kasunod ng kanyang pagpapadala ng liham sa Immigration and Naturalization Service ng Netherlands na humihiling na tanggihan ang request ni Attorney Roque. Ang naturang petisyon ay may title na Block Harry Roque's Asylum Move to the Netherlands. Mayroon na itong inisyal na 2,500 signatures na naliko mula sa mga Pilipinong nasa iba't ibang bahagi ng mundo habang patuloy naman ang pagtaas ng bilang ng mga sumusuporta. Una nang ikinatwira ni Vega na walang ground para sa claim ni Roque na political persecution dito sa bansa. Gate nito, siya ay matagal nang nasa loob ng Duterte Political Circle na kasalukuyang may mataas na impluwensya sa politika sa Pilipinas. Anya, walang credible threats sa kanyang buhay at sa kanyang kalayaan dito sa bansa at ang kanyang request ay dahil lang sa pagnanais na takasan ng mga pumumuna sa kanya. Una nang lumutang sa kay Attorney Roque sa The Hague, Netherlands noong pre-trial hearing ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte upang magsilbisan ng legal counsel ng dating Pangulo. Kinalaunan, sinabi rin ni Vice President Sara Duterte na hindi siya magiging bahagi ng legal team. Ayon pa kay Vega, hindi biktima ang batikang abogado dito sa Pilipinas at wala siyang sapat na basihan para sa kanyang aplikasyon para sa asylum. Ginagamit lamang anya nito ang Dutch system para takasan ang pananagutan sa bansa. Samantala, meron naman ng birthday surprise na pinaplano ang ilang mga organisasyon sa Europa para kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na kasalukuyang nakapiit sa detention facility ng International Criminal Court. Sa isang press conference doon sa The Hague, inanunsyo nitong si International Criminal Court Assistant to Counsel Cristina Conte na inihahanda nila ang naturang birthday surprise bilang bahagi ng kanilang pagdanais na panagutin ng dating Pangulo sa madugong drug war na kanyang pinangunahan noon. Ang naturang press conference ay dinaluhan ng iba pang mga human rights advocates, mga lawyer, tulad ni na Attorney Gilbert Andres ng Central Law, Attorney Benji Aquino ng grupong Redress at Bayan Europe Coordinator Lynn Jimenez. Ilang mga grupo na rin sa buong Europa ang nag-commit na makikibahagi sa isa sa gawang serye ng aktibidad. Hindi na rin idinetalya mga ito ang nakatakdang aktibidad na bahagi ng birthday surprise. Ayon kay Attorney Conte, nais ng mga grupong ito na kahit nasa Europa na ang dating Pangulo ay magpapatuloy pa rin ang kanilang pagpapanagot sa kanya sa ngalan ng mga biktima ng drug war na tuloy-tuloy na humihingian niya ng hustisya. Sa Marso 28 ay ipagdiriwang ho ng dating Pangulo ang kanyang ika-80 karawan habang nakadetene doon sa International Criminal Court. Nakatakda naman siyang humarap sa susunod na pagdinig na gaganapin sa Setyembre 23 para huyan sa confirmation of charges laban sa kanya. Ito naman si Vice President Sara Duterte, inihayag ang rason kung bakit dapat na mag-resign si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kaugnay niyan, narito ang mga detalye sa pag-uulat ni Bombo Kelly Cordero. Inihayag ni Vice President Sara Duterte ang rason sa likod ng panawagan ng Duterte supporters na magbitiw na sa pwesto si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa ginanap kasi na meet and greet niya sa mga overseas Filipino workers kahapon sa Netherlands, napuno ito ng sigawan ng mga supporters na Marcos resign. Ayon sa Pangalawang Pangulo, sa pagiging presidente kasi dapat nasa tamang pag-iisip raw at desisyon ito dahil sa kanya nakasalalay ang kinabukasan ng kabataan at bansa. Binigyang diin ni VP Sara na mahalaga rin ang drug test sa kapasidad at abilidad na mamuno.
Ang hindi raw pagsunod dito ay katumbas ng pagtataksil sa tiwala ng publiko dahil kinakailangan daw malaman ng taong bayan na nasa ayos ang decision-making ng isang presidente. Alam nyo kasi, ang pagiging Pangulo, dapat nasa tamang pag-iisip ka. Yung pagsasabi na hindi mahalaga ang drug test sa aking kapasidad at abilidad na mamuno is tantamount to betrayal of public trust. Kaya hindi lang naman natin pwede sabihin, Marcos, resign. Bakit ba kailangan resign? Dahil hindi mo pinapakita sa taong bayan na maayos kang mag-isip at kaya mo ang mamuno. Samantala, muling ibinahagi ni Vice President Sara Duterte ang dahilan kung bakit hindi raw sila ang totoong problema ng bayan, kundi ang kasalukuyang gobyerno. Ayon kay Duterte, noong tumakbo sila ni Pangulong Marcos sa platapormang Unity at Continuity, kabilang doon ang Build project ng kanyang ama na si former President Rodrigo Duterte. Pero nang manalo sila ni PBBM, anya hindi naman napagpatuloy ang sinimulang proyekto ng kanyang ama para sa Pilipinas. Ayon sa Vice Presidente, ito raw ay dahil nakatago lang ang pondo sa mga proyekto na pamigay o naroroon lang sa bulsa ng contractor o politiko. Ibinunyag din ni Duterte na personal ang rason kung bakit siya nag-resign bilang kalihim ng Department of Education. Anya may hindi raw siya nagustuhan na ginawa sa loob ng ahensya. Ang budget daw kasi na dapat ay para sa school building program ay pinaghati-hatian lang sa loob ng House of Representatives. Nagpapatunay raw ito na ang problema ngayon ng Pilipinas ay ang pamamalakad sa gobyerno kaya patuloy ang kahirapan at parami ng parami ang nakikipagsapalaran sa ibang bansa dahil sa kawalan ng oportunidad sa Pilipinas. Kaya naman, patuloy ang paghimok ng Pangalawang Pangulo sa mga taga-suporta nito na huwag tumigil sa panawagan na ibalik ang kanyang ama sa Pilipinas. Tiniyak nito sa publiko na ayos lang kahit ituloy ang kaso ng kanyang ama sa Pilipinas basta makabalik lang ito ng bansa. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa kaugnay na balita mga kabombo Caster Nation, kumpiyansa ang defense team nitong si dating Pangulong Rodrigo Duterte na maabsuelto ang dating Pangulo sa kanyang kinakaharap na kasong crimes against humanity sa International Criminal Court sa lalong madaling panahon. Itong naging kasagutan ng Lead Defense Counsel nitong si dating Pangulong Duterte na si British-Israeli lawyer Nicholas Kaufman nang matanong sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines. Ipinunto din ng high-profile international criminal defense lawyer na walang jurisdiksyon ang kaso dahil kumalas na ang Pilipinas mula sa Rome Statute noong pang 2018 na naging epektibo noong 2019. Natanong din si Kaufman kung may posibilidad na tuluyang maabsuelto ang dating Pangulo o may posibilidad na muling magsumite ng panibagong charges kung sakaling tumanggi ang pre-trial chamber na kumpirmahin ang mga kaso laban sa dating Pangulo na nakataktang dinggin sa Setyembre 23 ng kasalukuyang taon. Dito binigyang diin itong si Kaufman na innocent until proven otherwise ang dating Pangulo at sakaling hindi kumpirmahin ang mga charges laban sa dating Pangulo, papalayain ito ng walang trial o walang paglilitis. Natanong din si Attorney Kaufman kung ano ang mga pangunahing factor na ikinukonsidera ng Korte sa pag-aproba at paggawad ng interim release. Ipinaliwanag ng Defense Lead Counsel na karapatan ni dating Pangulong Duterte na mapagbigyan ng interim release na maaari lamang umanong ma-deny sa ilang sirkumstansya. Subalit ang mga ganitong circumstances na humahad lang sa posibleng pagbibigay ng interim release ay wala sa kasalukuyang kaso. Nakatakda naman anyang humingi ang kampo ng dating Pangulo ng interim release sa tamang panahon. Sa huli, sinabi ni Kaufman na ang lantarang paglabag sa mga karapatan nitong si dating Pangulong Duterte sa ilalim ng Article 59 ng Rome Statute ay isang dahilan para isulong ang pangangailangang ipag-utos ang kanyang agarang paglaya. Sa ngayon, hindi pa masabi ni Kaufman kung kailan posibleng hingin ng defense panel ang interim release para sa dating Pangulo. Sa ilan pang mga development nakataktang magsagawa ng Unity Motorcade, ang ilang mga supporter ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte dyan sa may Ilocos Region na baluarte ho ng pamilya Marcos, kasabay ng kanyang birthday celebration sa Marso 28. Ang naturang motorcade ay isasagawa mula ho sa may Lingayen sa probinsya lang ng Pangasinan patungo dito sa Manila at Quezon City. Bahagi ito ng kanilang protesta sa tuluyang pagkakaaresto sa dating Pangulo at pagdala sa kanya sa Netherlands upang litisin sa kanyang kasong crimes against humanity. Ayon kay Claudine Rocco, ang nagsisilbing convener ng Bring Duterte Home Unity Motorcade, sisimulan nila ang naturang motorcade dahong alas 6 ng umaga sa Marso 28 sa Lingayen. At sa loob ng 12 oras, babaybayin nila
ang kakalsadahan patungo sa Manila City at Quezon City. Pagdating sa Metro Manila, susundan nila ito ng isang candlelight ceremony na nakatakda namang isagawa sa Liwasang Bonifacio at sa May People Power Monument. Napagkasunduan ng grupo na magsuot ng green na damit at magdala ng flag at mga banner. Inaasahan naman na may mga sasama pang motorista sa mga lugar na kanilang dadaanan para magpakita ng kani-kanilang suporta. Ayon pa rin kay Rocco, bahagi ito ng malawakang motorcade na kanilang inorganisa kung saan ang isa pang grupo ay magsisimula naman dyan sa bahagi po ng Lucena City. Ito ay bahagi na po ng Quezon Province at tutungo rin dito sa Metro Manila. Muling binuhay ng Pilipinas ang claim nito sa North Borneo o Sabah sa ipinadalang note verbal sa United Nations. Dito iginigiit ng Philippine Permanent Mission to the United Nations ang soberanya ng bansa sa Sabah. Naninindigan din ito na hindi kailanman binitawan ng Pilipinas ang soberanya nito sa North Borneo. Inalala din ito ang kasunduan ng mga partido sa Manila Accord na may petsang July 31, 1963 kung saan binigyan din ito ang commitment ng Pilipinas sa ilalim ng kasunduan ng pag-iit ng claim sa North Borneo alinsunod sa international law at the principle of the Pacific Settlements of Disputes. Ang hakbang na ito ng Pilipinas ay kasunod ng inisyong note verbal ng Malaysia noong taong 2024 na tumututol sa submission ng Pilipinas sa United Nations Commission on the Limits of the Continental Shelf. Nauna na kasing iginiit ng Pilipinas ang karapatan nito sa ilalim ng United Nations Convention on the Law of the Sea at formal na hiniling sa United Nations body na palawigin ang continental shelf sa West Philippine Sea, partikular na sa Western Palawan Region, bagay na tinutulan naman ng bansang Malaysia. Samantala, hindi na magsasagawa ng live fire drill ang Estados Unidos o ang US Army gamit ang Typhoon missile system sa military exercise sa Pilipinas ngayong taon. Ayon po ito kay Major General Jeffrey Vanantwerp ng US Army Pacific. Nanatili ang Typhoon launcher dito sa Luzon mula noong nakaraang taon matapos itong dalhin para husa sa Laknim exercise. Inikababahala po ng China ang presensya nito dahil maaari itong gamitin sa mga pag-atake o posibleng pag-atake sa malalayong target. Hindi pa tiyak kung nanatili ito sa bansa o ililipat sa ibang bahagi ng Indo-Pacific region. Samantala, sa Balikatan at sa Laknim drills, magpapaputok naman ang Philippine Navy ng Sea Star Spy, non-line of sight at Mistral missile, ngunit hindi gagamitin itong BrahMos cruise missile system dahil yan sa mataas na gastusin. Pinag-aralan naman ng US Army ang paggamit ng Typhoon sa Operation Pathways upang palakasin ang ugnayan sa mga kaalyado at pigilan ang agresyon ng China dito pa rin sa naturang rehiyon. Sa iba pang mga balita, ang Department of Transportation muling nananawagan sa grupo ng Manibela na itigil na ang transport strike. Patuloy naman na pagbuo ng solusyon para maiwasan na sobrang maapektuhan ang mga commuters dulot ng strike. May balita dyan si Bombo Bea Piniza. Muling nanawagan ng Department of Transportation sa grupo ng Manibela na tigilan na ang pagkakasa ng transport strike dahil malaki ang nagiging epekto nito sa mga mananakay na siyang umaasa sa mga pampublikong transportasyon. Sa isang press conference na ginanap sa mismong opisina ng Metropolitan Manila Development Authority ngayong umaga, mismong si Transportation Secretary Vince Dizon na ang nagpaliwanag na handa naman makipag-usap ang liderato ng DOTR sa mga transport groups dahil nakikinig naman anya ang kanilang pamunuan sa mga hinaing ng kanilang sektor. Paliwanag pa ng kalihim magkakaroon ng talakayan ng kanilang pamunuan sa Martes at maging sa Huwebes kasama ang ilan pang transport groups upang madinig din ng mga hinaing at opinyon nito tungkol sa Public Transport Modernization Program. Nanawagan naman ang ahensya sa Manibela na imbis na magsagawa ng strike at pahirapan ng mga mananakay sa iba't ibang bahagi ng Maynila ay sana makipagtalakayan na lamang muna ang grupo sa pamunuan ng DOTR. Ani Dizon, handa naman ang departamento na pakinggan at bigyan ng solusyon ng kanilang mga issue at daing at maging ang kanilang mga nais sabihin tungkol sa modernization program ng mga pampasaherong jeep. Nanawagan sana tayo sa ating mga transport group na huwag na sana mag-strike at imbes na mag-strike ay mag-usap na tayo kasi open naman ang gobyerno at ang new leadership sa DOTR na makipag-usap at makikinig naman tayo sa kanila. In fact, makipag-usap po tayo sa Grupo Pistol ng Biyernes at ngayong linggo to, bukas at sa Huwebes, makikipag-usap din tayo sa iba't ibang grupo tulad ng Pasang Mazda at ang iba pang mga grupo natin sa transport sector. At uulit ako, nananawagan po ako sa Grupo Manibela kay Tamar Balbuena na sana imbes na
solusyon kung ano man ang magiging problema. Sa isang eksklusibong panayam naman ng Bombo Radio sa leader ng Manibela na si Marval Buena, iginit nito na maaaring itutuloy-tuloy nila hanggang Biyernes ang strike sa iba't ibang bahagi ng bansa kung hindi pa rin maayos ang consolidation figures ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa lalong madaling panahon. Anya, kaunti lamang silang miyembro ng grupo at mismong ang pamunuan na ng DOTR ang nagsabi na maipapatupad silang libreng sakay para sa mga apektadong mananakay, kaya naman para saan anya ang panawagan na ito ng kalihim. Humingi naman ng pangunawa ang leader ng grupo sa mga commuters dahil sa 3 araw na strike na maaaring magdulot sa kanila ng kaunting aberya. Anya, kung ang mga mananakay ay nahihirapan sa 3 araw na strike, ang mga tsuper at operators din ay umaaray sa araw-araw umano na pagmumulta at paghuli sa kanila, at sana ay maunawaan ng mga ito kung saan nanggagaling ang kanilang mga saloobin. Patuloy lang po kami sa strike ngayong araw hanggang Miyerkules po. 3 days, pwede po hanggang Friday. Akala ko po ba may libreng sakay sila na wala pong maapekto ang pasahero. At sabi nila, naka-ready sila, konti lang naman kami. Yun naman po ang pronouncement po nila, di ba? Ngayon sasabihin nila maraming na stranded o naapekto ang pasahero. Ano po ba talaga ang tama? Siyempre po, humihingi po tayo ng pangunawa sa ating mga mahal na mananakay. Kung kayo po ay mahirapan sa 3 araw na strike at wala ko kayong masakyan, kami po araw-araw po kaming hinuhuli at nagmumulta. Samantala, kasunod dito, nakahanda naman ang pamunuan ng DOTR katuwang ang MMDA para sa mga apektadong commuters sa iba't ibang bahagi ng Maynila. Ayon kay Dizon, isa sa kanilang mga naging response para matiyak na hindi makakaranas ng aberya ang mga mananakay sa 3 araw na strike ay ang patuloy na monitoring at ang paghahanda ng mga bus para sa libreng sakay ng kanilang ahensya. Ito ay para sa maginhawang biyahe ng mga commuters. Nagbigay din ng tulong sa pamamagitan ng mga bus na naka-standby ang Philippine Coast Guard para kung kailanganin man ito ng MMDA at maging ng DOTR, lalo na sa mga peak hours. Since meron ng strike na in-announce ngayon, kailangan tayong rumisponde. Mag-ensure na hindi maa-aberya ang ating mga kabayan. Pero naka-monitor tayo, naka-standby tayo. Nandiyan yung mga buses ng MMDA para mag-provide ng libreng sakay. Kaya ang kagandahan kasi itong ganitong sistema, makikita agad natin kung mayroong mga pasahero natin na magkakaproblema, nakadeploy yung ating mga buses in case na magkakaroon ng hirap ang ating mga kababayan sa pagsakay. No, nag-offer din ang ating Philippine Coast Guard under the leadership ni Admiral Gaban ng additional buses na pwedeng corresponde at any given time basta i-request po ng MMDA kung saan man around the metropolis. No? Sa ngayon, inaantabayan na naman kung ang naturang strike ay mas i-extend pa hanggang Biyernes, habang patuloy naman din sa pag-monitor ang transportation agencies para sa mga maaaring aberya o kakailanganing buses para sa libreng sakay ng kanilang departamento. Para sa Bombo Network News, Bombo Bea Peniza nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 24 na minuto mga kabombo, makalipas po ang 12:00 ng tanghali. Arestado ang 5 Chinese national matapos na tangkaing tumakas papuntang Sabah, Malaysia sa pamagitan po ng isang illegal na backdoor diyan sa bahagi po ng Tawi-Tawi. Ayon sa mga kawani ng Bureau of Immigration, kabilang ang 5 Chinese na ito sa kanilang blacklisted na kinilala bilang sina Ying Guangzhen, siya po 30 anyos, Yang Jinlong, 29 anyos, Liu Xin, siya po 28 anyos, Sheng Kan, 36 anyos at Lu Honglin, 27 anyos, kung saan dalawa sa mga ito ay mga pugante sa China at hinihinalang may koneksyon sa Lucky South 99. Ayon sa Bureau of Immigration, nakatanggap sila ng isang impormasyon mula sa Government Intelligence Agency tungkol sa isa sa gawang pagtakas ng isang grupo sakay ng isang bangka na nagmumula sa may Tawi-Tawi sa pamagitan po ng isang transporter na siyang illegal na nag-aayos ng mga biyahe palabas ng Pilipinas sa illegal na paraan. Samantala, agad na iniutos naman itong si Bureau of Immigration Commissioner Joel Anthony Viado ang agarang pag-aresto sa 5 banyaga at agad ding nagbigay ng kanyang pasasalamat sa intelligence agency na nagbigay ng impormasyon para sa matagumpay na pagkakahuli sa mga naturang individual. Sa ngayon, nanatili naman sa kustudiya ng Bureau of Immigration ang 5 banyaga habang nagpapatuloy ang pag-aasikaso ng ahensya sa kanilang deportation order.
Muling hinimok ni Philippine Ambassador to the United States Jose Manuel Romualdez sa mga hindi dokumentadong Pilipino sa Amerika na humingi ng legal advice para maging legal ang kanilang pananatili doon. Inababala ng ambasador na nahaharap sa mataas na banta ng deportation ang mga hindi dokumentadong Pilipino. Babala pa ni Romualdez na ang mga napadeport na mula sa Estados Unidos ay maaring hindi na payagang makabalik. Kaya tapayo ng Philippine envoy sa mga undocumented Filipinos na pumunta sa immigration lawyer at ayusin na ito habang meron pang tsansa na maging legal ang kanilang status. Inilabas ang naturang abiso kasunod ang desisyon ng administrasyon ni United States President Donald Trump na i-terminate ang temporary protected status ng mahigit kalahating milyong Cubans, Haitians, Nicaraguans at Venezuelans na naninirahan sa Amerika na magiging epektibo naman sa Abril 24. Sa datos mula sa United States Department of Homeland Security noong taong 2022, nasa humigit kumulang 350,000 Filipinos ang hindi documented sa Estados Unidos. Kuha pa tayo ng mga dagdag na development kasabay po ng papalapit pa rin na 2025 midterm elections. 49 days na lamang bago po ang May 12 elections, mga kabombo. Ito hong covenant signing para sa mapayapang halalan sa Mayo, papalawigin pa ng Commission on Elections. Habang yung source code naman, nitong mga sistema na gagamitin sa halalan, nakatakda pong i-turnover ngayong araw sa Bangko Sentral ng Pilipinas. May update si Bombo Isa Cotoner. Ipagpapatuloy ng Commission on Elections ang mga peace covenant signing sa iba't ibang bahagi ng bansa bilang tanda ng commitment ng bawat lungsod at munisipalidad na magiging mapayapa ang eleksyon sa Mayo. Ayon kay Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia, kasalukuyan nang isinasagawa sa iba't ibang bahagi ng bansa ang mga peace covenant signing at nakikita niya naman na positibo ang nagiging tugon ng bawat munisipalidad dito. Kinakailangan yung mga kasunduan pangkapayapaan na yan ay hindi lang sa level ng mga provincial governor's candidate, kung hindi po pati po sa level sa mga munisipyo at sa baba pa. Kinakailangan lahat sila din ay makapagkasunduan dahil kung wala ka namang planong mabalak na masama sa pagkakampanya, sa pagkandidato, ay willing ka dapat na pumirma. So ayan po ay nangyayari na sa kasalukuyan sa bawat mga munisipyo sa mga lugar na yan. Maguindanao, sa Lanao del Sur, meron na rin po. Sa Tawi-Tawi at siyempre yung sa Basilan ay magkakaroon din po ng mga covenant signing. Matatandaan na noong nakaraang linggo, pumunta mismo si Garcia sa Maguindanao upang pangunahan ng peace covenant signing sa pagitan ng mga kandidato at mga opisyal ng naturang lugar. Nagpaalala rin siya na kung sakali man na magkaroon ng problema, marapat lamang na idulog ito sa neutral na opisyal o opisina upang mapag-usapan ng maayos. Dagdag pa niya na huwag agad maniwala sa fake news, misinformation at disinformation kung magkakaroon man ng problema sa kapwa kandidato. Siguro nga pag may mga misunderstanding kayo, padaanin na lang natin sa isang neutral na individual o opisina para lang kahit paano hindi yung nakadepende ang bawat isa sa fake news, sa mga misinformation, disinformation at doon pumasok yung bagong chief minister natin na pinagkakatiwalaan ng dalawang kampo. Samantala sa iba pang balita na may kaugnayan sa mga paghahanda ng komisyon para sa halalan, nakatakdang i-turnover ngayong araw ng poll body sa Bangko Sentral ng Pilipinas sa mga system na gagamitin sa eleksyon. Ito ang Automated Election System, Election Management System, Consolidated Canvassing System at Online Voting and Counting System. Kaugnay nito, sinabi rin ni Garcia na hinihintay na lamang nila sa kasalukuyan ang international certification. Kailangan kasi muna tignan ng international certifier kung ang apat na system ay nag-i-integrate ng maayos para sa halalan. Kung sa aspeto ng integridad ng bawat system, tiniyak ni Garcia na dumaan na ito parehas sa international at local entity, kaya naman wala dapat ikabahala ang mga botante na hindi ito nasuri. Ayan po lahat ng source codes na yan ay atin na pong ide-deposito sa Bangko Sentral ng Pilipinas sa vault at yung pong certification any moment from now hinihintay po natin, ina-expect natin kasi sa bandang huli naman ang importante may certification na nagsasabi na maayos, credible at mapagkakatiwala ng ating mga sistema. Mula sa Comelec Office Intramuros, Manila, Bombo Isa Cotoner para sa The Vote 2025 coverage ng Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Para sa mas kumpletong pakikinig ng music, entertainment, news, and information. Meron yan dito sa Bombo Radio. Dahil nandito ang music station ng Bombo Radio Philippines, ang Star FM. Sa Visayas naman, nandyan ang 95.5 Star FM Cebu, 99.5 Star FM Iloilo,
95.9 Star FM Bacolod at 103.7 Star FM Rojas. Kahit saan sa Pilipinas at maging sa ibang bansa, lagi mong kasama ang Star FM. Dahil hindi lang kami sa radyo mapapakinggan, live din tayo sa Bombo Radio Philippines mobile app at sa Facebook. Kaya Star Nation, kung musika at impormasyon ang hanap mo, no worries. Dahil sagot yan ng Star FM, the music station of Bombo Radio Philippines. It's all for you, Star FM. Long night. Bakit kailangan pang maghintay sa pagdating ng bagong araw? Pwede namang mag-drive na muna. Kahit man sandali magpahinga. Magpahinga na muna and perk up at Dunkin', pasalubong ng bayan. Oras natin, meron na lamang po tayong 27 minutes bago po sumapit ang alauna ng hapon. Update po tayo dyan sa may Palasyo Malacanang. Sinabi ho ng Palasyo na kakayanin ng gobyerno na matapos ang 224 na mga pangunahing proyekto bago ho bumaba sa pwesto itong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Habang nakatakda rin bumisita itong si U.S. Defense Secretary Pete Hegseth dito sa ating bansa. May update po dyan si Bombo Annalise Soberano. Bombo Genesis, tiniyak nga ng palasyo na gagawin ng gobyerno ang lahat para matapos o makumpleto ang nasa 224 major projects na inaprubahan ng NEDA Board na ipatutupad sa pamamagitan ng Public-Private Partnership Program bago pa man bumaba sa pwesto si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, kabilang sa mga proyektong ito ay ang pagsasaayos ng ilang paliparan sa bansa at ang Metro Rail Transit o ang MRT-7 project. Dagdag pa ni Castro, bukod sa 224 na ongoing projects, mayroon ding 175 projects ang nasa pipeline. Sa kabilang dako, naniniwala naman ang palasyo na malaking bagay para maibsan ang trapiko sa NLEX ang ipatutupad na libreng toll fee na magiging epektibo ngayong araw. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Bukod dito, nasa 224 projects ang kasalukuyang ipinatutupad sa ilalim ng Public-Private Partnership Center. Kasama na ang ilang mga paliparan gaya ng Ninoy Aquino International Airport, Lagindingan International Airport at ang Metrorail Transit Line 7. Habang 175 projects naman ang nasa pipeline ayon sa PPP Center. Good news din po para sa mga motorista na madalas bumiyahe sa norte. Kahapon nga ay inanunsyo ng NLEX na bilang tugon sa panawagan ng DOTR, pansamantalang ipatutupad ang libreng toll sa northbound lane mula Balintawak hanggang Meycauayan simula alas 12 ng tanghali ngayong araw. Mananatiling libre hanggang maibalik sa normal ang daloy ng trapiko sa naturang bahagi ng Samantala, kinumpirma din ng Malacanang ngayon na nakatakdang bumisita sa bansa si U.S. Secretary of Defense Pete Hegseth. Sinabi ni Yusek Castro na ang Department of Foreign Affairs ang maglalabas ng schedule kaugnay sa pagbisita ni Hegseth. Una nang kinumpirma ng U.S. Embassy dito sa Pilipinas ang pagbiyahe ni Hegseth para pag-usapan ang isyong panseguridad kasama ang mga leader ng Pilipinas. Makikipagpulong din si Hegseth sa mga opisyal ng Armed Forces of the Philippines kasama ang mga U.S. forces. Layo ng pagbisita ni Hegseth palakasin ang regional security sa Indo-Pacific region. Live mula sa Malacanang, Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Nagdesisyon ang Constitutional Court ng South Korea na ibalik si Prime Minister Han Duck-soo bilang acting president matapos ibasura ang impeachment case laban sa kanya. Sa naging desisyon ng Korte, 7 mula sa 8 maestrado ang tumutol sa impeachment ni Han habang isa lang ang pumabor na ma-impeach ang opisyal. Ayon sa 5 justices, ang impeachment motion laban kay Han ay valid subalit wala umanong sapat na basihan para patalsikin siya dahil hindi niya nilabag ang konstitusyon o ang batas ng South Korea na may kinalaman yan sa deklarasyon ng martial law o posibleng insurrection. Habang nagpasya naman ang 2
justices na ang impeachment motion laban kay Han na nakaupong acting president noon ay invalid sa simulat sa pool dahil bigo itong maipasa sa parliament matapos hindi maabot ang kailangang boto mula sa 2/3 ng mga mambabatas. Matatandaan na si Han ang humalilis na impeach na Pangulo ng South Korea na si President Yoon Suk-yeol dahil sa kanyang panandalian at nabigong deklarasyon ng martial law noong Disyembre 2024. Subalit wala pang 2 linggo mula nang maluklok sa pwesto ay na-impeach si Han at sinuspindi noong Disyembre 27 dahil sa kanyang umanong papel sa deklarasyon ng martial law at sa kanyang pagtanggi sa pagtalaga noon ng 3 pang justices sa Constitutional Court na magpapasya sa impeachment ni Yoon dahilan kaya't inakusahan siya ng oposisyon ang pagharang sa impeachment trial ni Yoon na kanyang kaalyado. At ang mga balita sa ating ibayong dagat, nagpakawala ng sunod-sunod na drone attack ang Russia sa Ukraine. Noong linggo ng gabi na ikinasuwi naman ang hindi bababa sa 7 katao ayon yan sa opisyal ng Ukraine. Kabilang sa mga inatake ang kabisera ng Kyiv, ilang oras bago ang negosasyon sa Saudi Arabia kung saan nakatakdang magpulong ang Ukraine at Russia sa pamamagitan ng United States-mediated talks upang pag-usapan ang pansamantalang tigil putukan sa mga pag-atake sa enerhiya at infrastruktura. Sinabi ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky na makikipagpulong muna ang delegasyon ng bansang Ukraine sa mga opisyal ng Estados Unidos bago ang opisyal na negosasyon. Magpapadala rin umano ang Ukraine ang technical teams upang talakayin ang detalye ng ceasefire. Ayon kay United States President Trump's Special Envoy Steve Witkoff, may inaasahang makabuluhang progreso sa usapan, lalo na sa posibleng tigil putukan sa Black Sea na maaaring humantong sa mas malawak na kasunduan. Samantala, sinabi ni Witkoff na hindi niya nakikita ang posibilidad na gusto na Russia na sakupin ang buong Europa, taliwas naman yan sa pangamba ng ilan. Para sa kanya, mas mahalagang unahin ang pagpapahinto ng labanan kaysa sa pagtalakay sa mas malawakang motibo ni Putin. Ayon sa Ukrainian Air Force, naglusad ang Russia ng 147 drones kung saan 97 ang napabagsak ng depensa ng Ukraine at 25 pa ang hindi nakarating sa target. Tinamaan ng pag-atake ang Kharkiv, Sumy, Chernihiv, Odessa, Donetsk at Kyiv. Sa Kyiv, 3 katao ang nasawi kabilang ang isang 5 taong gulang na bata habang 10 naman ang nasugatan. Bumagsak ang mga debris ng drone sa mga residential buildings matapos subukang iwasan ng air defenses ng Ukraine. Samantala, 4 pang katao ang nasawi sa Donetsk region kabilang ang 3 namatay sa bayan ng Dopravilla ayon yan kay Governor Vadim Vilashkin. Sa iba pang mga updates, nagbabala si Senator Ramon Bong Revilla Jr. sa taong bayan laban sa pagpapakalat ng fake news kasabay ng kanyang mariing pagkondena sa isang malisyosong post sa social media kung saan ginamit ang kanyang pangalan para sa masasamang salita laban sa mga Filipino Muslim. Nabatid na muling inungkat ang isang FB post noong 2019 elections na nagdadawit sa pangalan ni Revilla na sinisiraan ng mga Muslim at napatunayang fake news. Ayon kay Revilla, parehong operators lang ang gumawa nito para siraan siya sa mga Muslim sa panahon ng Ramadan at ang mga operators anya ang totoong kalaban ng mga kapatid na Muslim. Iginiit ng senador na katuwang niya ang mga brother Muslim at kasama hanggang sa hinaharap laban sa desperadong grupo. Nabatid na sa mga legislative measure nitong si Senator Revilla sa Senado, kabilang dito ang kanyang pagsusulong ng kapakanan ng mga kapatid natin Muslim. Kasabay nito ay nanawagan din ng senador sa publiko na maging vigilante laban sa fake news at hinimok ang mga otoridad na dapat umaksyon laban sa mga manloko sa social media. Ilang mga Filipino vloggers bahagi umano sa cognitive warfare ng China para i-destabilize ang gobyerno ayon yan sa isang international studies professor. May mga balita dyan si Bombo Grant Hilario. Inihayag na isang propesor na dalubhasa sa pag-aaral ng international relations ang pakikibahagi umano ng ilang mga Pilipinong vloggers sa dayuhang estado na pasimuno sa isyu ng pagpapakalat ng maling impormasyon. Mayroon raw kasing mga online content creators ang nadiskubreng may ugnayan sa naturang bansa na kasalukuyang ginagamit ang stratehiyang tinatawag na cognitive warfare. Ayon mismo kay Dr. Renato De Castro, isang distinguished professor of international relations, kumpirmado na parte ang ilang mga kababayan sa cognitive warfare na China umano ang may pasimuno.
kung saan ipinaliwanag niya na ang People's Liberation Army ang siyang posibleng nagsasagawa nito at idinagdag na ang naturang estratehiya ay siyang gamit upang manipulahin at ilihis ang kamalayan lalo na ng mga Pilipino. Anya, ang mga vloggers na ito na pro-China ay mga may tuturing din na kasama sa mga individual na layunin at nais ang pag-destabilize sa gobyerno ng bansa. Hindi lang yung kinukonduct ng PLA, of course, meron tayong mga kababayan na actively has become part of this. Interestingly, nakikita natin yung mga vloggers na sympathetic sa China, ganyan din very active, sympathetic, of course, they take the position against the government. So the same people who are also engaged in pro-China narrative are also engaged in efforts to destabilize the government. So yes, ayan ang tinatawag nating cognitive warfare. Samantala, ibinahagi naman ng naturang profesor sa pag-aaral na may kinalaman sa usapin pang internasyonal ang ganitong uri umano ng information warfare o cognitive warfare ay mistulang nakapaloob na sa doktrina ng naturang bansa. Kung saan, sinabi din ni Dr. Renato De Castro na maging ang integration ng makabagong teknolohiya na Artificial Intelligence o AI ay siyang ginagamit para lamang may sakatuparan ang kanilang gawain. Talagang nasa doktrina ng People's Liberation Army. No? Una yun yung tinatawag ng information warfare, atakihin mo yung mind. Tapos yung tinatawag nila ngayon intelligent. Gumagamit ka ng AI and even talagang gagamitin mo lahat, biochemistry and mind. In fact, ang People's Liberation Army nagtayo pa ng tinatawag nating fifth branch. Ang tawag nila doon, Strategic Support Force, na talaga ang focus lang to really take into account yung cognitive warfare. Para sa Bombo Network News, Bombo Gran Hilario, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Meron na lamang po tayong 17 minutes bago po sumapit mga kabombo ang alauna ng hapon. Bago sa ating mga provincial report, dinagdagan pa ng Department of Agriculture ang alokasyon para yan sa vulnerable sector na siyang benepisyaryo ng Kadiwa ng Pangulo Program na siyang nagbebenta ng 29 pesos na presyohan ng bawat kilo ng bigas. Kabilang sa sektor na ito ang mga senior citizen, mga person with disabilities, mga solo parents at mga indigents na ang mga individual na prioridad na benepisyaryo ng naturang programa kung saan ang mga bigas na binebenta ay batay pa rin sa inisyatibo ng National Food Authority na mamahagi ho mula sa kanilang buffer stock. Inanunsyo nitong si Agriculture Secretary Francisco Laurel Jr. na ang bagong pulisiya na ito ay agad na ipapatupad sa lahat po ng lugar sa buong bansa. Anya, ito ay para mas makapamili ang publiko ng mas mga abot-kayang pagkain at mga basic commodities, particular na ang bigas. Samantala, inasahan naman na dahil sa inisyatibong ito ay masusolusyonan ang mga hinaing ng merkado hinggil sa mataas na presyo ng mga bilihin sa mga pamilihan sa bansa. Sa mga oras na ito mga kabombot Star Nation, dumako na tayo sa mga pag-uulat sa ating mga kasamahan doon sa bahagi ng probinsya. Itong transport group sa Bicol, hindi nakiisa sa tigil pasada na ikinasa ng grupong Manibela. May mga detalye dyan ang Bombo Radyo Legazpi. Naging normal ang buhos ng trapiko sa rehiyong Bicol ngayong araw. Ito matapos na hindi makiisa ang mga grupo ng transportasyon sa rehiyon sa ikinasang tigil pasada ng grupong Manibela. Ayon kay Land Transportation Franchising and Regulatory Board Bicol Director Joel De Feo sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi na posibleng isa sa mga dahilan nito ay ang pagsuporta ng rehiyon sa modernization program ng pamahalaan. Nabatid kasi na malaking bilang ng mga transport group sa Bicol ay naniniwala sa kahalagahan ng pagbibigay ng maayos na serbisyo sa mga mananakay. Ayon sa opisyal na tinalikuran ng mga grupo ng transportasyon sa rehiyon ng tigil pasada dahil batid ng mga ito na pare-pareho lamang silang maaagrabyado at maapektuhan ng aktibidad. Samantala, batay sa tala na ang lalawigan ng Sorsogon ang pinakaunang lalawigan sa Bicol na mayroong 99% compliance sa modernization program. Sa kabuuan naman ay tinatayang nasa 91% na ang consolidation sa Bicol Region. So we assure the public that we have sufficient public utility vehicle plying the route within the Bicol region. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, ito si Bombo Romela Sakayan Wanda sa nag-uulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mula ho sa may Bicol Region, dako tayo sa may Ilocos Region. Ang lokal na pamalan ng Manawag, pinagkahandaan yung posibleng pagdagsan ng milyong-milyong deboto para huyan sa Semana Santa.
May update po dyan ang Bombo Radio Dagupan. Nagkaroon na ng mga paghahanda ang bayan ng Manawag dito sa lalawigan ng Pangasinan para sa Semana Santa 2025 dahil sa inaasahang pagdagsa ng libu-libong deboto at turista sa Our Lady of the Holy Rosary of Manawag. Ilang linggo na lamang ay guguntain na ang Semana Santa sa isang kaganapan na isinasagawa naman ng mga mananampalataya sa buong bansa bilang ang Pilipinas ay isang Catholic country. May tuturing na ang bayan ng Manawag naman dito sa Pangasinan bilang blessing capital of the Philippines, #1 tourist destination in terms naman yan sa religious site in Region 1 at true gateway of Pangasinan. Kaya hindi na maipagkakaila na ito ay dinaragsa ng mga mananampalataya saan man panig ng bansa tuwing sumasapit ang mahal na araw dahil sa paniniwalang milagrong hatid ng Apo Bakit at malalim na debosyon sa Panginoon. Ayon kay Manawag Mayor Jeremy Docbing Rosario, na patuloy silang inaayos at pinapaganda ang bayan lalo na sa pagpapalawak ng kalsada dahil kapag maraming deboto at turista ay hindi maiiwasan ang trapiko. At of course, widening ng mga roads na dito sa paligid dahil nga, ngayon pa lang we have 7.8 million visitors coming in 1 year. Ito, pag Holy Week na nagdodoble yan, triple yung mga expectations, no? Average on a regular weekly basis, nag-average ang 57,000-58,000 ang pupunta dito. But with first Holy Week, nagtitriple yan, minsan times 4 pa. Ang dami ng tao. Tuloy po yung mga activities ng church which we will be supporting, no? Patuloy naman ang ginagawa nilang pagsuporta sa simbahan kung saan may mga inisyal na silang pagpupulong para maging maganda at maayos ang daloy ng mga tao sa lugar. Nihahanda na rin nila ang mga ilang tanggapan gaya na lamang ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council, Medical Team, BFP o Bureau of Fire Protection at hanay ng kapulisan para sa ilang command post na may kanya-kanyang ambulansya upang tumugon sa kalagayan ng mga bisita. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Myra Reside nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa bahagi naman ng Western Visayas, 14 na bayan sa Iloilo nakapagtala ng paglobo ng kaso ng dengue. Posibleng localized outbreak, ikinababahala. May mga detalye dyan ng Bombo Radio Iloilo. Umakyat na sa 14 na bayan sa lalawigan ng Iloilo ang naitalang may dengue case clustering ayon sa Iloilo Provincial Health Office. Ang sitwasyon na ito ay tumutukoy sa pagkakaroon ng 3 o higit pang kaso ng dengue sa isang barangay sa loob ng 4 na sunod-sunod na linggo. Ang ulat na ito mula sa Health Office ay nagpapahiwatig din ng tumataas na banta ng localized outbreak sa lalawigan. Batay sa datos ng opisina, umabot na sa 1,033 ang kaso ng dengue sa lalawigan mula Enero at 7 ang naiulat na namatay ngayong taon. Tumaas ng 79% ang bilang ng mga kaso kumpara sa parehong panahon noong nakaraang taon. Nagbabala naman si Dr. Rodney Labis, hepe ng Provincial Health Office Health Service Delivery Division, na kung magpapatuloy ang pagtaas ng dengue cases, posible umanong umabot ang lalawigan sa 21,000 cases at 64 na pagkamatay pagsapit ng pagtatapos ng 2025. Nilinaw rin niya na ang projection na ito ay nakadepende sa bisa ng mga hakbang sa pagpigil at pagkontrol sa dengue na ipinatutupad ng pamahalaang panlalawigan at mga lokal na pamahalaan. In our areas with increasing dengue cases, especially those with clustering of dengue cases, we have standing mandate to our local government units to conduct indoor residual spraying and fogging together with our search and destroy strategy to control the population of our adult mosquitoes to control the transmission of dengue in our community. Para sa Bombo Network News, mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo G. Zapadios. Para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa ilan pang mga balita, ang Commission on Elections dyan sa may Cagayan Valley, pangunahing tututukan din ang vote buying sa pagsisimula ng local campaign period sa Marso 28. May update po dyan ang Bombo Radio Kawayan. Pangunahing tututukan ng Commission on Election ng COMELEC Region 2 ang vote buying sa pagsisimula ng local campaign period sa March 28.
Sa panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay Atty. Jerby Cortez, ang Assistant Regional Director ng COMELEC Region 2, sinabi niya na nakatakda nilang i-launch ang kontrabigay na layuning bantayan ang mga kandidatong namimili ng boto. Nilinaw naman niya na hindi pwedeng mangampanya ang mga government appointees maging ang mga uniform personnel ng mga kandidato na kanilang susuportahan sa halalan. Pwede namang mangampanya ang mga government elected officials gaya ng mga barangay chairman, maliban na lamang sa mga barangay secretary at treasurer dahil sila ay appointed. Samantala, dahil malapit nang magsimula ang local campaign period sa araw ng Biyernes, ay nanawagan siya sa mga local aspirant na tanggalin na ang kanilang mga campaign materials na nakalagay sa mga hindi common poster areas. Kung matatandaan, ay nakatakdang magsagawa ng Operation Baklas ang COMELEC sa unang araw ng pangangampanya ng mga lokal na kandidato. Hindi pa man kasi nagsisimula ang kampanya para sa mga lokal na kandidato ay marami na silang nakikita na mga campaign materials na wala naman sa tamang lugar. Nagbigay na umano sila ng mga notice sa mga aspirant na mayroon ng mga poster na nakapaskil sa mga hindi otorisadong lugar, ngunit kapag sumapit na ang Marso 28 at hindi pa rin natatanggal ang mga ito ay sila na ang magbabaklas kung saan maaring kasuhan ang mga lumabag na kandidato. Magsisimula na tayo sa 28 ng ating local campaign. Sana naman yung mga campaign materials ng ating mga kandidato na para sa lokal na posisyon, tanggalin na nila para dun sa mga illegal kung nakakabit sa poste. Yan, tanggalin na nila. Para sa 28, wala na kaming matanggal or wala kaming makasuhan. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Verbas. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Civil Service Commission pinaalalahanan ng mga government employees na huwag sumama sa political activities ngayong papalapit na halalan. Kaugnay niyan, may mga detalye dyan ng Bombo Radyo Tacloban. Mahigpit na binalaan ng Civil Service Commission na umiwas sa partisang political activities at maging neutrality ang lahat ng government employees ngayong national and local election. Pati sa Joint Commission on Elections, Civil Service Commission Advisory on Electioneering and Partisan Political Activities, Joint Circle No. 1 Series of 2016, ipinagbabawal ang mga aktibidad sa anumang political activities sabang nasa election period kung saan bawal ang pagsama o pagsasagawa gaya ng pagbubuo ng mga grupo para humingi ng mga boto o mga kampanya para ulaban sa isang kandidato o pagsasagawa ng mga political rally para sa pangangampanya sa halalan, paggawa ng mga talumpati sa media upang suportahan o tutulan ng isang kandidato, direkta o hindi direktang paghingi ng mga boto, pangako o suporta para sa isang kandidato o partido, pagbibigay ng pinansyal o material na kontribusyon sa mga kandidato o partidong pangpolitiko, pagsuot ng mga kamisita, pin, cap o aksesoris na may kaugnayan sa kampanya at iba pa. Ayon kay Atty. Marilyn Taldo, Civil Service Commission Regional 8 Director 4, wala namang daw masama ang pag-like, share at pagkomento sa anumang social media basta't hindi lamang daw ito gagamitin upang suportahan ng isang kandidato. Ayon pa sa kaniya, ang sino mang empleyado ng gobyerno na mapatunayan nagkasala ng direktang sumasama sa mga partisang politikal na aktibidad ay maharap sa parusang 1 buwan at 1 araw hanggang 6 na buwang suspensyon para sa unang pagkakasala at sa pangulang pagkakasala ay maaaring matanggal ang serbisyo o kapag marami pang paglabag bilang isang lingkod bayan ay maaaring matanggalan ng lisensya ayon na din sa 2017 Rules of the Civil Service Cases noong 2017. The Civil Service Commission Head Office just issued an advisory for all government officials and employees reiterating the joint circular No. 1 between the COMELEC and the Civil Service Commission warns government officials and employees from engaging in such activities during this election period. Offense talaga siya. Aside from a criminal, it's also an administrative offense. We assume that they are responsible enough when they entered government service, they know the rules and regulations, the responsibilities of a public official or employee. Hindi naman prohibited yung mag-like ka, mag-share, or mag-comment. Yung hindi mo gagamitin yun to promote or to advance the candidacy or
defeat the candidacy of a particular person or party. Walang harm na mangyayari sa atin if we will always observe that. Hinihikayat naman ng Civil Service Commission ng publiko na magsumbong kung may makita silang empleyado ng gobyerno na sumasama sa mga political activities ngayong nalalapit na 2025 national at local election. At mula dito sa impilan ng Bombo Radio Tacloban, ito si Bombo Jake Pagipo para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Bombo International News. Gumanti na magkakasunod na airstrikes ng Israel sa ilang lugar sa Lebanon na kumitil naman ang 6 na katao matapos muling mag-umpisa ng palitan ng putok sa mga militanteng grupong Hezbollah. Ayon sa Israeli military, nagpaputok umano ng 6 na rocket ang Hezbollah sa Metula, Israel. Malapit yan sa border ng Lebanon kung saan 3 sa mga ito ang na-intercept nila. Inulat pa ng Israeli military ang isinagawang airstrike ay nagapawasak sa mga command centers at rocket launchers ng Hezbollah sa Lebanon. Una nang iniutos ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na magpapatupad ito ng matinding hakbang laban sa Lebanon kung saan nakabase ang Iran-backed na grupong Hezbollah. Samantala, ang ginawang airstrike sa Lebanon ay nagdulot naman ng mga pangamba sa posibleng mahinto ang ceasefire. Pinabulaanan naman ng grupong Hezbollah ang akusasyon ng pag-atake sa Israel at iginiit nilang nananatili silang tapat sa ceasefire. Nabatid na ang airstrike na isinagawa ng Israel ay umabot sa 3 rehiyon sa Lebanon, kagaya ng Tulain sa southern part ng Lebanon coastal city sa Tyre at bayan ng Haush al-Sayed alitabi ng border ng Syria. Iniutos naman ni Lebanese Prime Minister Nawaf Salam ang pagbantay sa border ng Lebanon, ngunit iginiit niyang hindi siya sang-ayon sa digmaan. Ang mga serye ng sunod-sunod na paglunsad ng mga airstrike ng Israel ay kabalikat lang sa muli nitong pagbibigay babala hinggil sa mga hostages na nais nitong makuha mula sa Hamas na mayroon pang 59 na iba pang hawak at 24 dito ang pinaniniwala ang buhay pa. Maalalang mahigit 600 na mga Palestinian ang napatay mula ng muling maglunsad ang Israel ng mga airstrike noong Martes taong kasalukuyan upang magbigay pressure sa Hamas na palayain na ang mga bihag nito, kasabay pa ng ginagawa ng Israel na pagpapatigil ng supply ng pagkain, gasolina at humanitarian aid sa Gaza na may tinatayang 2 milyong Palestinian ang apektado. Mga kabumbukas Star Nation, tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating 31 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ang ating mga social media pages. At after po ng Bombo Network News, pwede po niyong subaybayan ng ating pong mga provincial station. Gamit din po yung kanilang social media pages tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok at maging sa Bombo mobile app. Sa bahagi po ng Visayas area, nariyan po ang ating mga provincial station tulad po ng Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Cebu, ang Bombo Radio Rojas, Bombo Radio Tacloban at ang Bombo Radio Calibo. At bago tayo magtapos, narito ang ating Oratio Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy.
through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Episode 2 sa DWFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Lunes, Marso 24 tuig 2025. Kagkaron sa aton sining The Vote Countdown. 49 dias lang kag 2025 national, local and barm elections na. Sa gihapon ini mo lang garimong kurman Bombot Shama Blanco Hofer. Sa madalakuan kag mga nagapaw na karon nga mga balita, ginaaligar 15,000 pesos nga utang sang biktima ginatanaw nga rason sa pagtiro patay sang suspitsado. Pamilya sa Barangay Tanod nagapating wala sang utang ang biktima sa suspitsado. Apang sospek sang pagpangalutang matapos kang ginhimo ang krimen, ginapahayag kag ginaligar ginaboy ang armas kag gingamit. Ama isang suspitsado hindi makapati sa ginhimo sang iya siniganak. Sa dugang pa nga mga balita, mga barangay nga malapit sa First Town, kabayang sang priority sa City Health Office para sa misting para sa kampanya kontra dengue. Samtang 3rd Infantry Division sang Philippine Army nagpasalig nga manginalerto sa gihapon na pisar kawala sang lugar sa Riyon 6 nga ginpaidalom sa red election hotspot sa palabuton sa nga eleksyon. Kag mga transport group sa Riyon 6 nag-upod sa modernisasyon, naglain kuno ang buot sa gobyerno nga maskin pasulabi pa ang minority kundi paanggid sa majority. Muni mga mainit ka balita, issues kay impormasyon tutukan ta sa pagpalayag sa bumbuaray sa udto. Standby sa kay Bombo Paulina Piliora kag Bombo Jomar Villa. Pagtutok sang Bombo News Team sa sining development sa kaso nga pagpangaluthang o sang isa ka biktima o sa sining barangay Tanodo. O, check na bala kay ginalantaw karon ngang utang kuno nga 15,000 pesos sa muning nagagwa nga kabangdanan kun nga naluthangan ang biktima. Bombo Pauline sa report, please go ahead. Bombo Cham, ginatudlo nga 15,000 pesos nga utang sang biktima sa suspect ang rason sa pagtiro patay diri sa ang suspect sa may barangay Tanod sa barangay Amparo Pavia, Iloilo. Kung sa diin gina-identify diri ang suspect nga si Reggie Gaburno, 41 anyos ang edad, isa ini siya ka driver, samtang ang biktima amo ning si Carmelino Minor, 51 anyos, kasado, lunsay ini sila residente sang nasambit man nga barangay. Natigayon ini siya nga madakop sa hot pursuit operation man sang Bavia PNP kagina sang kaagawon around 1:30 AM Bombo Cham, matapos niya ginubraman ang krimen sang nakaligad man nga Sabado during gidino sang Earth Hour March 22, 2024. Sa aton dirigin 2025, sa aton dirigin pakigangutan ang suspect kay kagina do around 4 AM undergo ini siya sa medical standard operating procedure man sang kapulisan kag mag-uro adlaw pagkatapos sa flag ceremony sining Pavia PNP natigayon naton siya nga ma-interview kag sunod diri sa iya ang rason kon nga adring gintiro patay diri niya ang biktima amon ing utang niya nga 15,000 pesos Bombo Cham kun sa diin una na nga naghulam sang 10,000 pesos ining biktima sa suspect sa nakaligad pa nga bulan sa Nobyembre 2024 kaya i-down ining 10,000 pesos sa ginkuha nga motor sang biktima. Kahapon nga adlaw nagbisita kita diri sa balay man sang
pamilya minor. Dito nakita naton nga may duwa ini siya ka motor. Originally 3 ka motor, apang kay ara subong sa custody man sang via PNP ang motor nga gingamit niya mismo. Dito sa iya balay may 3 ini siya ka ako may duwa ini siya ka motor, may bag-o ini siya nga motor Bombo Cham. Amo ni ang gindawna niya kuno allegedly suno sa suspect ng 10,000 pesos nga ginhulaman niya. The following month, December, naghulam ini siya liwat ang biktima sa suspect ng 5,600 pesos. Kaga nagpasalig nga ibalik sa Enero 2025. Apang wala ini mabaydan up until this month of March, Bombo Cham. Ginako man diri sang suspect Bombo Cham, or by the way, natabo didto based diri sa panaysayon niya, natabo ang pagpangluthang kay didto pagwa gid man niya ang biktima padulong kuntani ini sa duty niya bilang isa man ka barangay tanod didto sa may Namatsan. Malapit lang man dira man mismo sa ilang barangay. Kaga sunod diri sa iya ginkantuan niya gid man hungod ining biktima didto kag nasugat Andre niya malapit na ini sa Guaan sa highway, nasugat Andre niya Bombo Cham ang biktima didto nagkaga sukto niya kuntani ang biktima man abis ang utang niya nga nagabalor ng 15,000 pesos. Apang dumay pagbaisay in between manino sa suspect ug sa biktima, suno diri sa iya nga nagahana kay may bag didto mo ang bitbit ining biktima, nagahana ini siya kuno nga magkuot. May kuuton siya kuno sa bag niya, wala makita kung ano ang kuuton niya, dugahana nga magabot kuno sang armas luthang. So sa iya man niya nga defense diri Bombo Cham sa iya nga allegations, ginunahan niya nga daan ining biktima kagin tiro diri no sa may left torso niya diri sa may abaga dampi Bombo Cham sa dalom. Ang biktima man gamit ining iyang armas luthang 12 gauge shotgun. Didto man kag gilayon ini siya nga nagpalagyo base diri sa statement niya. Nagkadto siya sa Balabag Pavia nagproceed sa ila man nga balay, which is didto siya natigayon nga ma-intercept o kung madakpan sa Pavia PNP man kaagahon ini Bombo Cham. So as to the motive kung nga aging tiro niya Bombo Cham, suno sa iya hindi niya kuno hungod nga patsyon ang biktima. Ang natabo sa iya nga allegation, self-defense kuno Bombo Cham. So sa dugang bala nga pagpabahayag ay ipabati naton kabahin sa aton ng interview sa suspect na si Reggie Gaborno sa aton ng interview. Ginaako nimo, anong rason niya gintiro mo siya? Oo. Anong ginulam, pilang ginulam niya sa imo? Kag para sa ano kuno tani kung mo ginulam niya nga to? Para tabo to mo. Ano? Ibayad niya sa? Tinagulam na ako sa 10,000? Oo. Balik. Tambalan January, balik yan sa tapos sa kontrata ng Lagana. Kaya sama ang support kita. Pero ganito ikaw sa natutulungan sa gano'n. Kaya hindi na gusto mo na matayang yung pangalaman. Pila tanan utang niya sa imo? 60 lang. Pila? 15,000? Nalikitaryawan din na sa tato. Di ano natabo nga may pilas to siya, natiruhan siya, kag ikaw ang ginatudlo nga suspect? Sige mo pusel naman. May pusel sa? Yagin pakitaan niya kapusel? Wala nang sa mga lugar kung na pagyan may turyaw ka mo. Kung ay sa tabi nagpunta bagay tuman sa mga nagpunta sa bagay. Intention tabo di mo kumatiruan. Imo to sir at mas, yung gamit mo? So hindi mo armas sir, yung gamit mo? Kasi sino po lang yung gamit mo, Mr. Gaborno? Sabihin mo ginbakal para sa ano taning mo pagbakal? Na-mensionar sa barangay nga tanod man ikaw sang una, nag-resign ka, pila na kuno ka, mga duha ka semana nagligad? Oo, sa ano nga rason? Hindi ko na
Malikaw ikaw sa iya mo tong rason sa imong pag-resign. Pero klaro, yes sir nga wala mo naging planuan, sir. Sure, kung kaplano ikaw nga makalikaw makita siya, paano abi nag-abot sa punto nga ginhanaan mo or gintiro mo gin siya, sir? January? Sang January ka nagpahulam sa iya, sir? November pa. Tapos ang January wala gyud siya kahatag sa imo, sir, bisang tingi-tingi lang. So ang 15 mil, sir, bilog yun na November, hulang sa imo. Ang November, 10 mil. Tapos December, 5,000. Wala pa siya makabayad until February kag sininga Marso. Sang Sabado to, sir, bali, nagsugatay lang kamo or nag-isuranay kamo nga makitay sa motong nga bahin, sir? Sugatay lang? Din kahalin? Dito sa balay niyo man kahalin? Sir, pila ka tiro ginobra mo? Siya ya, nagpalupok siya? Ang bag, sir, nga color ito, nga ginapanagiyahan ni Mr. Milon, nakuha ko din man, sir. May unod na buksan mo? Yun ko mo, sir, ang 6K, sir. Nga unod sang bag, sir, na kwarta. Wala na kami nakuha. Anong nakita mo sa bag? Tinagin kuha mo, sir, ang sling bag. Nagawa ko ng bag mga kaganya. Sa ano nga rason, sir, naging kuha mo pagit ang sling bag? Kaya mo ito mga pagkukuha na ang tawa ko ito yung para na kung isa rin mo na yan mo naman. May nakita ka nga 45 sa sling bag? Oo. Kay sinot iya to? Amo tong hambal mo nga ginpakita niya sa imo nga to hana ita ni kuhaon? Hindi na subong ang 45? Diin mo ginhaboy, sir, ang bag. Dito ka marami mo pala. Ang 45, diin, sir. Gin surrender mo, gin turnover mo sa police? Sir, nag-inulsol ka, sir, sa ganyan mo, sir? Wow. Bambacham si Reggie Caborno suspect kay do malayo-layo gawa do sagrak lang ang mabatian ko. Anyway, i-walk through ako sa iya sini nga statement. Anong sabat ya to? Di na ko nung sling bag nga itom sa biktima. Gin-ask naton Bambacham kundi niya kay may bagid man ining dala ining barangay Tanod ang biktima which is ginkuha niya. So no diri sa pahayag sang pamilya sang biktima nga ang unod didto sang bag wala sa kabalo nga may armas lang ang munabi Bambacham. Pahayag diri niya ni suspect may armas, may kwarta kag may mga IDs based dito sa mga kabataan niya. Nakita niya Bambacham ining .45 pistol which is wala niya madala bala palagyo siyang kwarta ang bag. Ginhaboy niya ko no Bambacham upod didto sang gingamit niya nga 12 gauge shotgun which is amo pa ning subong nga gina-follow up sang kapulisan kun diin nga bahin naman didto niya ginhaboy so balaan ako no sang kapulisan apang may mga follow up investigation pa man diri Bambacham with regards kung siya ang nagapanag-iya sang 12 gauge shotgun nga gingamit niya oo siya kuno ang nagapanag-iya Bambacham pag ginbakal niya wala pa ma-state diri kung diin gid for verification pa kung diin niya ginbakal apang amo ni ang ginadala niya man abi Bambacham. So sa aton man ginpakig-angutan balik-balikan ko gawa. Ginkuha niya gid man ang sling bag. Ginkuha iya ang sling bag. Pagkuha iya sang sling bag, ano nakita niya? Ginbuksan niya? Ano nakita niya? Amo to ang armas, Bambacham. Na amo to ko nung hana nga gabuton sang biktima. Magluwas sa armas, ano pagin ko nung unod sang sling bag? Ang kwarta, wallet, Bambacham. Wala dito may nananahambal kung pilang unod? Wala ma-state sang suspect kung pilang unod, even ang kapulisan. Pero nakuha kita nga information sa iya nga bata, nga lalaki, nga amo ning permi upod niya bala ko mag-ubra. Bata sang biktima? Bata sang biktima ang agot do around 6,800 kuno Bambacham. 6,000. So nadala to sa haboy ang 6,000? Nadala kuno.
Pero hindi pa man diri mabalaan kung amo man ang exact nga amount. Basta bala kung nabuhina na to o kung diin man to abi na ang makahambal lang gid diri ang biktima. Kaso kay amo na nagtaliwa naman abi Bombocham. So amo na may mga ginpanghapitan. Now, ang iya pusil nga gingamit nadalaya man haboy. So, ang senaryo, ginpalapitan niya ining biktima pag palapit niya sa biktima sa namatyan? Hindi. Sa din. Kay ining biktima padulong palang kuntani ma-duty didto sa may namatyan. All right. So, din sila nagsugat anay nga duwa? Do balubanta naton do mga 30 to 40 meters halin sa balay sang biktima. Tapos sa may highway, antes magwa sa highway. All right. Pagsugata niya, ano dayon? Nag-istoryahan na islang no Bombocham, manukot siya. Manukot siya nga do. Pre, ang gisbil mong utang bisakon kaysa nagligad at tutuig. May rin ako kay kinanglan ko. Do mo sinang dalagan sa istorya. Ti suno sa panaysayon sang suspect nga sang amusad to nga ugada daw medyo nagbaisay sila nga duwa kung ano man ang inistoryahan nila tapos nakita iya nga do nagkuot ang biktima sa iya siya shoulder bag or clutch bag or whatsoever nga bag na basi kung ang pagkuot amo na tong pagbayad Bombo Pauline amo gani Bombocham amo na nga naghambal dito ang kapulisan. Even sa investigations ng kapulisan ko, hindi man to sure. Bisan siya naghahambal ko nung alaya man ganyan nakita ko, no? Apang doon naghahana. Kahit knowing man dere, no, sa investigations ng kapulisan, nga ko nung nag-carry, gid man isang 45, caliber 45 pistol ining biktima. Siguro, kahit of the night naman ini sila duty bilang barangay tanod, kahit 2 weeks ago pa malang ini siya nga nag-resign bilang barangay tanod man sa barangay Amparo. Kumbaga pa, kilala yan na. Kung anong mga hulag sang biktima sining suspitsado kay madugay sila nga nag-updanay bilang barangay tanod. Exactly. Nan. Sugod sang pagpungko sang barangay kapitan bag-o. Alright. Pila pa lang sini pa lang nga termino do 2 years, no? So sobra 2 years Bombocham. Among pa lang ni ang pagsugod man ni sang biktima ni minor. Bilang barangay tanod man wala lang kita information kung saan niya nagsugod niya ang suspect pagka barangay tanod apang amo na kadugay ang ilang of the night bilang upod abi sa trabaho sa barangay Bombocham amo daga statement to sang bata. So sa dugang yang statement hindi iya kuno hungod nga tirohon accidental firing wa iya do self-defense amo na ang allegation niya man abi Bombocham. Kay kung lang taon mo kung hindi ang pusil hindi na maglupok kung hindi mo paghungdon nga pitkon magluwas lang kon sa nasiling ko na accidental firing Bombo Pauline. Kung amo na yang iya dipinsa nga hindi iya kuno hungod ti dito yun na lang na siguro idiga sa husgado kay nadakpan sa subong. Now ang lupok, pila kuno ko lupok, Bombo Pau? Ang nabatian dito, Bombocham, isa, kag ang igo sang biktima, bala, Bombocham. Diriyo sa may torso, mga sa baabaga nga parte, bala, isa. However, wala siya sang exit wound. So, kung ako maglantaw, wasak ni kay T12 gauge shotgun, pulo pasensya sa mga nagapanyaga, kag short range ni, lapitanay lang. Point blank. So, disgrasyagin. Kiti, siyempre kung 12 gauge na, paglupok yan na Bombo Pauline, mawasaag na diyon mo. O, dako-dako ang pilas ang biktima, mutong gintunaan sang iya sining kamatayon. Sa amo sina nga adlaw, maano kung tani iya ang suspect may kantuan siya or ang amo sadto nga adlaw iya gintalana iya gidman nga kumpruntahon ining biktima? That time mo ba siya? Ang giniyang plano niya nga sugatahon dito or kantuan abi ining biktima bangod sa ang katungdanan niya man niya bilang barangay tanod natapos naman kay naghalin na siya gani kay ma-drive siya kuno sa Antique. Pero however, kay ginabombo siya hambal niya kuno para maglikaw kuno sa may biktima. Amo nang hambal niya. Ang punto is that nga inutangan sa. Ginasukot niya, wala iya mabayran, naglain iya buot, nag-resign siya sa pagka barangay tanod para nga maglikaw na lang
sang kainit sang ulo yang ati kada duty hay nila kung magdungan sila duty bilang barangay tanod kita isla mo amo na ya ang paglantaw ko nga nag-resign siya pero sa punto nga ang amusad tong adlaw gin talana yung gin manabi nga kantuan ko ang biktima kumpruntahon ko kung ano pa da mga galawan niya tiruhon ko sa diyon but silingon nga gin planuhan niya na ya nga kung ano kaganugin man, patsyon ko na lang ni siya kaya hindi siyang bayad sang utang isa ko niya 15,000 pesos. Ang plano niya kung mabutsyam, istoryahon, manukot. Pero kung kay naghana nga magabot, gintiro niya na lang. Ginunahan niya, bumbutsyam. So, amo tong na-mention na to, wala sang exit wound ang sa lawas ng biktima. Pag kita dito sang kapolisan, doon nag-umbok pa gani ni kunong bala bumbutsyam sa likod ng biktima. Sige, basta mga shotgun or mga shotgun type or mga 12 gauge ang bala sinuway gi Manila post bombo polin mo magluwas lang kon ang gingamit niya is 45 caliber pistol or 9mm or even revolver pa gani basta close range may lapos gina but ang gamit niya sini sa homemade 12 gauge shotgun tiway gimana sang lapos. Now, anong hambal sang pamilya sang biktima may utang gid man bala ini siya o kon wala? Hambal sang pamilya diri Bombotsyam aton manatigayon nga maistorya diri ang asawa sang biktima nga si Regina Minor. 49 anyos ini siya. Iya diri gin pahayag nga nagapati sila Bombotsyam nga wala kuno sang utang ang iya nga asawa sa suspect Bombotsyam. Sunod diri sa iya. Iya bana. Iya nga bana. Wala sang utang. Kag base man diri sa iya nga bata nga lalaki nga amo ginipirmi niya nga upod. Wala siya sang utang abi bangod nagkuha ni sila sang motor madumduman naton or balik-balikan ta lang nagulam siya kwarta worth 10,000 pesos na sang November na sundan sang 5,000 pesos sang December kag nagkuha ni sila kuno sang motor sang Enero 30 Bombotsyam ang gindown kuno nga 10,000 pesos iya niya kuno kita sa pag-construction upod sang iyaman nga bata koy kung may baklo ni sila ya kuno ginasupta ni nila sang iyaman nga bata so February 2, nagpadulong niya sa Manila ang iyang asawa para mag-ubra. Sunod diri sa iya ang balay akon ang duta ginbakal na gani ni isang biktima dara sa may amparo ang ilang nga balay ay ilang nga duta ang ipatindugan sa ilang nga balay out of ubra niya man abi sa isa man ka subdivision Bombotsyam sa pagpang-construction dira. So paano kuno nga makahulam sang amon nga kantidad nga 10,000 pesos kay wala na gani kuno inugbayad ang suspect sa ginkuha man sini nga motor Bombotsyam. So nagapati diriya ang pamilya sang biktima nga waay siya kuno sang hulam nga 10,000 pesos kay balaan niya nga iya niya kwarta halin sa pinangabudlayan. So nagakontradict man dito sa hambal sang suspect nga hindi gani kuno gusto mabalaan sang iya mga kabataan nga may hulam siya nga 10,000 pesos or butang ta 15,000 pesos Bombotsyam. All right. So pabati naton ato nang interview sa asawa sang biktima nga si Regina Minor. So ginako yan. Ano kunong rason? Kay may utang kami si Banangon sa iyang 10,000. Saan kami magkautang sa iya kay Minasupta na isang bata. Ako kasi ang bata ko ang in-down sa motor nila ng 10,000. Ari, ang bata ko. Para saan tani ang 10,000 misis? Ang in-down sa motor. Ang motor ito nga dala to sa pagtapos? Hindi, may bago kami nga yung sling, nga rose. Ano to yung motor yung gindala pagtapos? Euro to yan, daan. So amo na po, nagulang ko no si Banangon sa iya, sa kwarta, wala yung tayran. Oo, amo na kuno ano yan. Rason ko na. Amo na yung rason niya. Hindi ako no nagkuha sa kusin or paano naglabo sa buko ng katsyon niya din? Tuyo yagin niya katsyon? Ambot sa iya. Iti, gintambangan niya eh. Paano, tuyo yagin eh. Nang saan ako nagulang kwarta si Banangon sa iya? Wala yung mga ginahambal, pero bala namon wala. Sa iya mga ginahulam, mga kwarta. May kwarta, may kwarta yan si Banangon. Ginasupta na yan nila, kagamo na yan, basta ginabalak nila nga baklon, supta na yan nila nga duwa mag-amay.
Nabakal na nila, misis. Kung Oo, talagang ara na. Hulugan. Hulugan. Di, uli na lang ganina mo to itawgan mo na lang ang rusi. Balik ko na lang. Ano pa di trabaho ni Mr. mo? Amo ng foreman, ga pangontrata siya, upo dyan sa bata ko. Ano na diin lang? Hindi, sa DECA, sa Liganis, dira sila naman naka-maintain. Ano nakadugay, ma'am, ang motor? Napag ko na sa inyo. 2 months. So, bali nagulang ko sa 10,000 pang bayad sa motor. Oo, amo na iya, aligar amo na iya, ginambal, pero wala gid siya kahulam. Ang bana ko sa 10,000. Wala. Kahulam sa kwarta pero motor yan. Hindi ya gani mapaidan ng motor ya. Wala ko sa kwarta. Ano yung mga budala ng kwarta na po. Bali pila ang down nyo to, Ligan? 10. Naka-follow up, nakababayad or pa lang po mga 6,000? Nakabayad na sila, duwang. Pwede mo pala, pila kitang motor? Maybe, 108,000. Naka-down ka mo 10,000. Ang down payment? Down payment nila, 10,000. Tapos naka-follow up, nakababayad? Oo. Pila 10 silang follow up nga. Ang bulanan nyo, pila? 275. So, ang kwarta na sa pagka-foreman niya, tanod niya, kag ikaw man sa imo, abi nga... Hindi, sa ilala lang. Iyalan ko pa lang. Di kaya ang masa mo ni nga laki. Oo. Nag-bulit man. Oo, tsaka iwan sa gaspilan. Bombocham, ang asawa sa biktima nga si Regina Menor. Alright. Hindi magpati ang asawa nga nangutang. Kay kung may gusto kununing mag-amay, ginasupta nila. Ang trabaho sa biktima, foreman. Sa construction worker, ti siyempre do may kung saan pa ba na medyo may dako-dako kawaya daily ka foreman mo, tapos ang iya sini nga bata nagupod-upod siya nag-ubraman sa construction site. Yes, Bombocham. All right, so bisan paano may ara sang uro income sila, no? Sa aton sini nga mga kabumbo nga pwede masuptan ang napulo kalibo para nga i-down, hindi na magpangutang. Galing naglibog lang ulo kung Bombo Paulin, kay naghambal ang Iloy, nga mangutang pa siya kung hindi siya gani kabayad sang bulanan sang isaya ka motor. Doon mo sinang pagka-gets ko. Ang isaya ka motor, hulugan man eh? Hindi. Ang nanamin niya dito, ang suspect. Nga ako namang hulam pa ang biktima sa suspect. Suspitsado? Kay siya mismo ang suspect, hindi gani kabayad sa iya motor. Okay, I see. So, but silingon, ang suspitsado to, mayara man sang ginkuha nga motor, nga ginabayaran bulanan. So, ang suspect, hindi gani ko sa mga tinaga pa sang asawa, hindi gani kabayad sa iya sinibulanan sa iya sin motor. How come nga amang hulam pa or maaligar siya nga manghulam pa ang biktima sa iya? Damo sina? Okay. Ti ambal dito ya Bombocham sang suspect. Halin man ko niya sa iya inobrahan. Kag sa iya padala sang iya nga asawa, mo duno lang kung diin halin diin man niyang iya nga asawa. Ang ginhulam sang biktima nga 10,000 pesos kay buo nga 10,000 iya hulam. Ina iya ining ginaistoryahan ta kon sa motibo parte sa utang. Ano yang investigasyon sa kapulisan naton nga naglabot sa pagtiniruhay or pagpatay gini ni Gaborno ni Sakay Minor, Bombo Paulin? Base man diri no, sa pakigangutan diri naton ang Pavia PNP ining si ang hepe sa Pavia PNP nga si Police Major Harold Rendora iya diri ginpahayag nga plano painikon tani Bombocham nga magpalagyo sang suspect nga nagtiro patay diri sa may biktima sa barangay Tanod. Kag sunod diri sa iya ginpahayag nga matapos ginubra sang suspect ang krimen, naghapit ini based investigation diri nila kag do nagasanto man sa pahayag sining suspect nga naghapit siya sa Balabag. Apang hindi lang sa Balabag kuno Bombo siya may pila pa ini siya ka area sa Pavia which is hindi pa diri subong mahatag kung ano gin nga lugar sa may Pavia antes ini magpauli sa ilang nga balay sa may Amparo. Ang na-mention naton kagina nga may balay ining suspect sa tupad balay man mismo sang biktima, iyan niya ka iya nga amay. Dito siya nadakpan sa ilang nga balay sa ubos-ubos pa kuno Bombocham. So natigayon ini siya nga madakpan kag ma-identify sang kapulisan matapos nga makabaton ini sila sang information kag nanindugan man ang ining eyewitness nila, confidential informant nila Bombocham kung sa diin nakita that time
sang natabo ang insidente. So it means hindi lang ini sila ang duwa sa may crime scene Bombot Siam. Sang pagkabato nila sa information, didto gilayon nilaging kadtuan sa may iyang balay sa may amparo sa Pavillaman mismo. Kag dito nakita nila nga nakahimos na kuno Bombot Siam sa iya kagamitan ang suspect agud nga magpalagyo do preparado na ini siya bala Bombot Siam. Dito man sa pagkandak ng hot pursuit operation kag pagkadakop sining suspect natigayon nga recover sa iya posisyon ang chamber loaded caliber .45 pistol nga nagagwa man diri sa investigasyon sa kapulisan nga iyan ini ginapanag-iyahan sa biktima. Bombot Siam, kaya mo to gani ang na-mention naton based dito kuno sa mga opisyalis masang barangay balaan nila nga may dala abi kuno sang armas Bombot Siam balaan nga ti iya kuno iyagin man ini sang biktima ang armas nga na-recover dito sa may suspect. Wala ma-recover ang bag sang biktima, ang unod nga kwarta kag identification card kag nagwa man diri sa investigasyon nga amo na manukot kung tani ang suspect sa biktima nga 15,000 kung sa diin amo to nagbaisay ini siya kag amo to naunahan so subong Bombot Siam padayon diri ang investigation sang Pavia PNP although nga dadakpan na diri ang suspect may mga follow up investigation pa ini sila kung diin didto ginhaboy ang gingamit nga 12 gauge shotgun ang bag Bombot Siam agud matigayon nga mahitso na ang kaso diri abi sang pagtiro patay man sa Barangay Tanod Bombot Siam. Pabati naton ato ng interview kay Police Major Harold Rendora ang hepe ng Pavia Municipal Police Station. So unang-una po fortunate din po na nakahanap po tayo ng eyewitness sa nangyaring krimen. And at the same time, through the effort din ng mga confidential informant natin, nakapagbigay din sila ng information na related dun sa incident na nangyari dito sa Pavia. So with the testimonies of eyewitnesses natin and then yung mga information na binigay sa atin ng ating confidential informant, kumbaga nag-jump kami into conclusion na si Reggie yung suspect natin. And then, so, meron na tayong personal knowledge. Nung nagkaroon tayo ng personal knowledge, naglunsad tayo agad ng hot pursuit operations. Okay. No? You mean, sir, na eyewitness, hindi lang sila yung dalawa that time sa crime scene? Hindi ko na lang po muna i-disclose kung ilan po sila kasi syempre for the protection din po ng aming mga witnesses. Oo. So, but aside dun sa dalawa, meron nakakita? Oo po, may nakakita po. May nakakaalam. Okay. Kung ano nangyari sa incident na po yun. After what happened, sir? Or saan po ba nag-fled ito yung suspect? So, yung pagka-lansad po namin ng hot pursuit operations, nagpunta kami sa sa residence nila sa Barangay Amparo din. And then, nung pagpunta namin doon, nakita rin po namin siya. Nakita na namin yung suspect na actually, yan na po siya eh. Prepare na po siya kung umalis kasi yung mga gamit na po is naka-empake na, nakasilid na po sa backpack. Ready na po siya umalis. And at the same time, pagpunta po namin doon, inaresto po namin siya. And then, pagka-aresto po sa kanya, actually, meron po siyang may dala po siyang caliber 45 na pistol, which is chamber loaded din. Pero fortunately, wala pong nangyari na armed confrontation. Nasabi naman po natin kaagad yung suspect, which is, nagkaroon tayo ng pistol arrest. Sabi po ng suspect, sir, na before siya umuwi sa bahay nila sa Amparo, nag-proceed po siya sa Balabag, Pavia? Oo, may mga pinuntahan pa po siya. Actually, hindi lang naman po sa Balabag, pero may mga pinuntahan pa po siyang area, which is, kumbaga sa amin, hindi ko na lang po i-discuss information kasi may kinakandak ako na follow-up operation. With regards naman po ito, sir, dito sa black na bag na pagmamayari nitong victim, sir? So, sa bag naman po, nabanggitin po ng suspect na kinuha niya po, yung pagkaparili niya po sa victim, kinuha niya po yung missing bag ng victim.
And then kung saan yung victim natin is merong yung may wallet, tapos at the same time yung may baril po kasi yung victim natin, yung caliber 45 na yun, which is yung caliber 45 na yun is na-recover natin nung nagkandak tayo ng hot pursuit operation na na-arresto natin yung suspect. Alright. So, totoo po na may laman na armas or ng gun yung bag ng victim, sir? Opo, kasi napagtanong-tanong din po natin sa mga sa agawan, sa members ng mga ibang members ng mga tanod na at saka sa pamilya rin na si victim natin is may dala pong armas pag mag-duty po siya. And that time nangyari incident, kumbaga he's supposed to be reporting sa outpost nila para ma-render ng ganyan duty. Okay. Lisensyado po ba yung gun? Inaalam po namin kasi nag-conduct pa kami ng firearms verifications. Aside po doon sa sa gun po na laman ng bag, ano po yung nasa loob po ng bag, sir, ng victim? Actually, mga personal belongings niya, according sa mga sa pamilya, is yung mga wallet, tapos allegedly may pera rin daw. Pero hindi lang natin ma-sure kung ilan po talaga ang laman ng wallet niya. Unang-una siguro meron din unang-una is premeditated pinagtanuhan niya. And at the same time, mayroon siyang intent to gain kasi kinuha niya po yung personal belongings po ng ating victim sa victim. May utang po yung victim natin sa kanya. So, totoo po, na-validate po yun na may utang siya? Na-validate po. That time po ba, sir, may balak na talaga siya na patayin yung victim or for negotiation lang para kuha po ng bayad doon that time, sir? May balak na ho talaga. Pero according lang din po sa suspect na ang sabi niya ho is sisingilin niya lang po sana. Kaso, siyempre, nung sabi niya, parang bubunot na rin yung victim natin, inahan niya na. Pero, in the first place, kung wala ang plano, bakit may dala ang baril? Diba? So, ibig sabihin, hindi mo planahan niya na ho. Yung allegations niya is self-defense, sir? Oo, yun yung depensa niya. Pero sa depensa niya, medyo tagilid do. Kasi kung ang purpose mo is maniningil lang, bakit ka madala ng baril? Actually, yun na po yung pinakalap natin. Hinahanap po natin yung ginamit niya ho na baril. Pero may alam po yung ginamit na baril is po talaga. Yung 12-gauge shotgun na yun. Which is, nung nagkanak tayo ng examination, crime scene investigation, nakita ka natin yung cadaver. Yung cadaver is yung tama ho ng bala is nasa upper left torso. Medyo malaki yung entry point ng bala, pero wala po siyang exit point. And then yung sa likod po, sa bandang part po, kumbaga nakaumbok pa yung mga bulitas ng shotgun, which confirms na 12-gauge shotgun yung gamit. Siya po yung nagmamay-ari nun, sir? Opo, yung suspect po. Bomba Champ, si Police Major Harold Rendora ang hepe ng Pavia Municipal Police Station. So ginahikot diri subong nila kaga ining man ang suspect posible magpapangatubang sang kaso ng murder kag paglapas sa Republic Act 10591. Bomba Champ. All right, so ginako iya sang or gin plastar sang suspitsado sa aton sa kapulisan nga bangod sa utang amo ning rason kung agin na lutang niya. Pero tikon lang taon tabala Bombo Pauline. Kung ang tao may utang simo kag patsyon mo, sino mabayad? Ikaw, Japon. Hindi. Sino mabayad sa utang? Wala na. Sa ahaw 15,000 pesos, si Baylo ginang kabuhi. Doon mo snabla. Naiban ganito yung adlagko pang utang. Why man nagalabot sa punto nga mo snaaw? Ang hambal gani Bomba Champ sa mga comments pala naton sa Facebook nga 15,000 na lang ang baloras ng kabuhi ng tao. Amo gani ti do kasubo man mag-amo sina ang sistema karon. Amo na lang umbal nila nga utang lipay-lipay, sukot dugay-dugay, resulta way-away. Apang amo man na kay na tigayo naman nga madakpan sa kapulisan ng suspect, apang kay based dito sa statements ng bata nga although nga nadakpan, ano pa ang mahimo, hindi naman mabalik pala ang kabuhi nga nadula, Bomba Champ. All right, sige. Ini si Bombo Pauline Dimitilio Piliora para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio.
Bombo. Salamat kida Bombo Pauline Pilyora sa imo sininga follow-up report. Pagbalik ta, sugpunan tani kay si Bombo Jomar Villa mayara sa rejoinder report. Kay sa pagplastar di hinaboy kuno ang pusil nga gingamit, ginaboy kuno sang suspitsado, pero according sa kay Major Indura, sinya may na-recover silang .45 caliber pistol dito iya sa balay sa ubos lang kung sa diin nagapuyo maning biktima kag may balay ang amay sang suspitsado. No? Ang amay sang suspitsado do hindi man makapati nga nabuhat ini sang iya nga anak. Balikan ta ini pagkatapos ginamang sa pila ka importante nga mga panumdum. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan ukon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for March 23 to 29, 2025. Isa na naman kagabi ang mapunan sang paborito nyo nga mga rock songs kag madamo pang iban ang mangininyo sa concert at the Plaza. Kaupod ang Bini Band sa Marso 29, Sabado, umpisa alas 6 ng gabi. Sa tion si musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mugs kag madamo pang iba na ikaparaffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Marso 30, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa El Puente or The Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa alas 10 sang aga, isa ka oras bago mag-umpisa ang misa, those who would like to avail of the sacrament of reconciliation or confession are welcome. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Kung kaisa, bangod sa imong nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imong nga kaugalingon, bangod ang imong nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala langin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na wala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo santo sa pagtuon sang
American Home Shield. Mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag na pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs o kun LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Hindi pagpakanabuan ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ng kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga hindi na pag-ibutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kun pagpamroblema bangod hindi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulhaan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung nagakaon, ginapraktis mo man ayhan ang good manners and right conduct. Ini amo ang paghimo sang good etiquette kag mangin matinahuron sa mga tawo nga kaupod sa pagkaon. Pila sa mga kinahanglan himuon kada tion sa pagkaon amo ang masunod. Maghugas ang kamot. Masami hugasan ang kamot antes magkaon agud mapabilin nga matinlo. Magpungko sang maayo. Sit up straight.
Bangod ini ang senyales sang respeto kag good posture. Hulaton ang iban antes magkaon. Maghulat sa iban nga kaupod sa lamesa antes magumpisa sa pagkaon. Iniya nagapakita nga mayara ikaw sang konsiderasyon sa iban nga tawo. Insakto nga paggamit sa mga gamit sa pagkaon. Magamit sang insakto nga mga gamit sa pagkaon, butangan sang serving spoon ang kada pagkaon kag likawan ang paggahod samtang nagakaon. Mag-usap sang pagkaon nga wala nagahuni. Ini amo ang basic rule sang good table manners. Likawan ang pagwakal o kung pag-istorya samtang may pagkaon ang bibig. Hindi magsugpon sa istorya nga wala pa natapos. Hulaton nga matapos ang hambalanon sang imo upod sa lamesa antes magsabat. Maghambal sang excuse me. Kung luyag mo maghalin sa lamesa, mangin polite sa pag-excuse sang imo kaugalingon. Magpalihog. Kung may ginahingyo sa upod sa lamesa, masamigit nga magpalihog kag magpasalamat sa tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa Bomboradio Iloilo, Philippine Standard Time, 50 minutos na nakaligad sa takna sining nga launa. Standby kay check naton si Bombo Jomar Villar, rejoin the report sa sining kaso nga pagpanglutang dira sa may Banwasang Pavia. Bombo Jomar, please go ahead. Bombo Champ, hindi pati no ang amay ni Reggie Gabordo ining suspect sa kamatayon sa nga tanod member sa may barangay Amparo, Banwasang Pavia, Iloilo nga mahimo sini ang krimen. Suno kay Johnny Gaborno, amay sang suspitsado bali siyam ni silaglitanan na kamagulutod konsidente ang iban sini nakaplang sawana ag may iban man nga ara sa luwasang pungsod nga trabaho no. Suno sa amay actually ang balay sang tatay yan ni tupaday gid sila no, balay sang sining biktima ni sang tanod member siguro do mga duwalak do paning ila sining kalayon, pero ang balay gid yan ni suspitsado ni Reggie Gaborno dito ya sa likod siguro more or less mga 20 to 30 meters ning kalayon kay separate kay may balay man to siya. Ako sa dito nagatenyer ang duha sining kabataan nga nag-eskwela sa high school no. Ti sunod diri sa amay pagkabati ato do natingala siya kag di sa pagkapati no, ati mahimo to sang ya sining nga bata kay ti saya sini kuno nga pagkilala sa unado haluson man gani kuno nga maka istorya no, do hindi maghamba kundi mo pagunahan kay istorya ang iya sining bata no, kag suno sa natungdan duay man gani sang record ni no ang anak niya nga kung paano nga ti may involved sa pila ka mga kinagamo o kung pila ka mga insidente abi no dira sa ila sini nga barangay kag ini siya ang nagserbi man gani bilang tanod sa pag-maintain karon sang peace and order dira sa lugar. O galing ti sa natabo sini wais ang ideya ang amay kung ano gid ang kaaki gabi no, kung ang ara sa pinsar karon sa siningan akon nga naglabot kit sa punto nga maglabot sa sining pagpangluthang bubutsamp gin plastad diri sa gamay nga dugay ni sagli no, nga way ni nakapuli da sa ila umpisang nagpatindog siya balay separate dira sa unhan sang balay man sang sining amay. Bumbutsam ti may mga ara na siya sang pamilya na may pangabuhi na silang ila mo na nga daw hindi yagid ma-monitor kung ano ang hulag kag kung ano ang ara abi sa pinsar sang siningan akon nga naglabot sa punto sa sining pagpanglutang bumbutsam ti emotional ini siya no sang natabo bangod nga ti samo lang gid na nga malabot pagid sa pagpanglutang kag kun may ara gid man kuno sa problema suno sa may tanigin approach man siya
No, kay ti ara man sila kag kung ano gid man ang dapat sini nga buligan, ti ara man sila kung tani no nga mabulig. Kung may ara gid man sang problema ang ila sining anak. Naka-mention ang amay o kuning tatay sang suspitsado. Ang may problema man gali ni si Reggie no regarding karon siya si nga ginkuha si nga motorsiklo. Ado mga 4 months na gali nga way ni siya kabayad. Pangbutsam kakaina do nakadto da ang ginkuhaan sang motor kag ginpa-embargo lang to sa ngamay. Pero ang balto sang ginkuhaan sang motor nga didto lang kuno na sa ila sining opisina in case kung gusto niya biyaran kay do mga 20,000 na lang to nabilin. So pwede nila mamat-amatan lamang ati makuha nila balik kag magamit pang motorsiklo kay ti gamay naman lang baraydan kaysa nga embargo. So gin pamangkot ang amay kung anong rason nga way kabayad no si Reggie Gaborno tiway sa kabalo kay manti bag kabalo niya gani nagaobra man no bilang truck driver at the same time ga extra nga bilang tanod member dra sa ila sining barangay. So hindi man sigurado ang amay na kung basi amo ining rason no nga way sa kabayad kaway kunogin baydan to sang biktima ang sining nga utang bubutsaan pero hindi ni masigurado no sang amay kung amo gid man ni abing rason nga naglain sa buot to sa biktima kay way sa nabaydan na embargo ang iya sini nga motorsiklo nga do mga 20 mil na lang ang iya sini nga balaydan. Aribla no si Johnny Dabuco akon si Sir Johnny Gaborno ang amay sang suspitsado. Ang panilago na siya alis yung una do hindi gani maghambal na mo. Kundi mo istoryahon. Ti ambot kun nga nga natabo ni. Ti kun sa barangay dal aman sa mga record la. Kay si BO na sa sing una halin sang kay anhing hardo pa. Tanod? Oo. Tanod sa. Hasta sa kay angin nagbulos kay hindi kasi kuan pagid ang legal niya administrasyon. Oo. Bali 4 na nakakuan mo ang yakuan na bulos-bulusan no. Okay. Balik pilang bilog bataan mo ganito yun kay kapilanin si DJ? Ka 4 na sa. 4 no? Oo. So bali anong trabaho gid DJ tay magluwas tanod ni? Driver na sa. Sa ano? Driver na sa mixer. So bali ano duty sa kon kadaga? Oo, galakat na sa kun aga man duty dason sang ulihin ni way nako kakwan kay nagsaylo nako diya sa balay. Okay. So sige. So bali anong natabo man? Diri si ligat to sa natabo na Way ko kabalo. Kay ti diri ko ya sa balay la ko diga halin mo. Alain man niya balay? Oo. Ay may balay man to saya. Sagwa? Oo. Sino limo po ditay? Ang apo ko nga bata ang bata ko man sa sagwa. Okay. So bali isang natabo to namin. So mo dunong istorya na ipag mo ni minor gali ne? Oo. Saan lang? Sang nagligad nga ano to? Aga to. Nga da ko sa bintana ko lang ho, siya sa Tianggi. Gapangapi, agdaya ko gani. Nako sige lang. Kay kapangapi na ko. Aga sang ano, sang Sabado? Ambot ano tong adlaw wala ko kakuan Kay magkadto sa kisa, ari ko sa bintana di ga kuan ho, ginakuan mo sa Tianggi mo kapungko. Ti kaya gato bangay mo lang, bintana ko sa Tianggi. So padagid ka mo balay ni minor no? Oo. Ang dingding nila. Dingding man. Lapit man ang dingding ko Sanay lang. Oo. So imo tay agapati kang mimo to ni Reggie. Kung ako lang ya daw hindi ko gani magpati. Kay ti laman ko kabalo nga may ginkuanan sila nga duwa. Baisan. Ang baisan. Kag sang una gaupod man sila mag-duty. So imo mahimo na ni Reggie ang mamatay? Luway pa man nakagi bisan inaway nga kuan git.
Ano lang madumduman mo na involved si Reject tay? Kundi sa motor yan mo lang itong pananda sa. Katuan? Oo, katuan kagin kuan sa barangay haw. Later? Oo. Ngaman? Kaila yung bayaran. Pilak bulan? O 4 la. Bali yagin na motor tay? Oo, yan ang motor. Brand nyo gid na? O brand nyo na yung kuya sa Rose. Tiki na reading Rose pero. Kay gamay naman lang na bayaran tayo mga 20 ko. Te, baydan lang. Liway gin pa kuan ko to sa Rose, padala ko tong motor ya. Kay ginpondo lang to bla. Kay ling sing ni sir. Kung may kwarta ka mo kwaon lang to. Bayran lang bla. Tiling nakon mangita-ngita taling nakon kung kuan eh. Kay kapin pa lamang kugubra ka hulat nang kung padala. So bali dito lang anay pundo? Oo, pundo lang. Kay tinanugunan mo ko tani kay gamay na lang mo. So may sarang kang palabot kay Reject kung pamati sa? Palabot ko lang sa iya, tani nagambal sa hakon. Bugid mga batong tay? Hindi gilat. Sige lang, pero tayo. So bali, lapit gid bot ni Reject ni mo? Hindi ba plareho sila? Pero emosyonal ka kay gindakop siya. Natingala lang ko blaw. Sarang mo lang palabot pitay kay Reject tay kung pamati sa subong. Di nga nahimo muna ako ni ikaw gidman. Huwag makamugambal sa akon. Sige tay. Si Johnny Gaborno ang amay ni sang nasabit sini nga ang suspitsado bumusampi kung may mga problema gid man amo nay kisaway man gahambal kung anong mga dapat problema nga tinga tani nga masolbar kag address kung makahambal siya kag makapanugid siya bumusampi. Galing kay ang problema sinadira, no? Amo ni ang hambal sang amay sang suspect siya titani nanugid sa sakon. Ang punto to sang tatay kay basi pa malang mahusay bala maistoryahan. Amo sinang sitwasyon, no? Kay ti ang mga katigulangan abi nga daan Bumbo Jomar basta may mga problema na iya ginaistoryahan kag ginapangitaan sang paagi agod nga masulbar ang problema. Ang iban siniiya or mga mambal nato abi mga iban nga henerasyon ti masyado ka mainiton ng ulo, no? Waay na bala sang nagapaminsar nga kung anong matabo after nga mahimo niyang isa iya ka butang katulad na lang abi sang pagpanglutang kag nakapatay siya sang tawo. Pero ti amo gyud makuntani nang dapat mo isumiter sa inyo abi mga katigulangan or kung sino man dira nga palagyan agod nga mahusay ang kung ano man nga hindi pag-insindyanay o kung mga problema, no? Galing kiti ang patal pag-insining istorya bumujumar bla mo kung ano ang ginasumitiran mo sang problema handoon ka lang niya kag hindi makasulbar sang imo siniya nga ginsumiter nga problema ti hindi malayo nga makapaminsar kag gidman nga ti bangod nga daw way man lang sa bungog nila. Oh, daw way man nila ginasapak, daw way man nila natagan sang importansya. Oh. Ti magliro-liro utok sang tawo. Ini malayo nga makahimo giman siya sang bagay nga hindi dapat. Kag ang pinakapatal pagid sining istorya bala mo kung ano Bumbo Jomar? Oh, ulihin na ang tanan. Oh, pag hinulsol nya tani kung ginaktuhan ko lang to why gid di matabo mo tani kung ginhusay ko lang ni sila or naistoryahan namon why ginitani matabo tiya mo nang budlay
no? Sa aton sini nga mga kabumbo. That is why bisan sa ano lang nga gamay sini nga bagay, dapat istoryahan, husayon, kag hatagan sang solusyon, no? Para nga hindi na maglabot sa punto nga ti may milasyonan, may ilubong, kag may bungkag lalaw. Joms? Tiya mo ng punto sang amay kag amo na gani ang balya nga kung may problema giman sa nga gina tago-tago no tanigin sugid kag para matagaan sang nagakigo sini nga solusyon no ti damo na iban sini gani nga mga ginikanan beligya karbaw kun para nga lamang masolusyonan ang problema. Pabutsam tiya mo ning punto dirihon ni Kagawad Gaborno chairman sa peace and order kay pakaisama ni sa suspect. Na istorya yan ni personal kay sang gindalan ni presuhan ang suspitsado. Si Kagawad amo ning ginsugidan na sang natabo. Na kay dumamagaan sigurong buot sa kay Kagawad. Bilang pakaisa sini. Susunod diri sa natungdan, hambal siya kuno sang suspitsado sang sadto nga gabi nagabantay na nangadaan. Ining si Reggie Gaborno dito sa lugar sa dintabo insidente. So that time, ang plastar sinikuno sang suspect do nagapungko sa Hilamon. Tapos pag-abot to ni sang sinigtanod member, so dito nga nakitaan kag nagpundo. Sa pagpundo sa tanod member amo to nga ginstand pa motorya, tapos gin off ang sining ignition switch. Subot silingon may punto kag may may willing nga mag-istorya ni ang biktima sa suspitsado. So samtang ga-approach ko no ining si tanod member saya sining bag na tong term to dosling bag nga daskilid sa tubang black mo sining dughan. Tapos ang sining kamot do ginasuok sa dughan niya do may ginakuot bla sa sining clouch bag. Bubutsam. So samtang approaching ko no nakita na ni isang suspect na nga nagauyat sa sangya sining clouch bag kag ang sining kamot nga dog nasuok nga do may ginagabot. Pero wait pa to makita nga may armas gid man sa sulod. Pero ang nabala ni sa suspect may 45 gid man ikuno si tanod member amo to nga do nagpangaman siya kag may didosi sa to nga dala that time. Bumutsam ti saya sining pag-assess no ti bala niya basi kununahan siya ang iya sinigali nga do naga-ready na kag in case kun magbunot gid man ang tanod ti unahan niya na andayon sang pagluthang. Pero sa natabo do may gamay pa kuno nga pagbinaysay hasta nga duay to may sayran kun ano man to abeti posible may katanan ni sa utang. Amo to nga inunahan nga daan sang sining suspect ang biktima amo tong igo yato halin sa idalom. So, to cut the long story short, kaya lang na Chimpota Bumbo Jomar, consistent ang plastada orang senaryo nga ginbantayan sang suspect si victim kag ginluthang niya, hindi kay aksidente nga ginluthang sandig man sa pagplastar ni Kagawad Gaborno nga pakaisa mismo sa suspitsado. Yes. Amo to nga ti gapangaman man siya. Siguro ti basi kubalaan nga do hana man siya nga tirohon ni victim. Amo to ginunahan nga nangadaan. Bubutsap ang igo halin sa dalom gapungko sa gali. No, amo tong igo kuno diri sa kilid sa dalom sining wala sining dughan sa dalom-dalom nga part. Adang tradiction black bala do kapasaka. Na halin ko na sa idalong nga dagapungko siya mo to nga tapos angan niya na to ang Kagawad ang ining tanod member kag lumagyo. Ang armas amo ni sa subong ang ginapangita no kay bugan na kuno sa ebidensya galing hindi na matultulan kay do ginhaboy ato kuno sa sa suba. Yang purpose ni nga daloon na siya halin sa presuhan. Kag siya mismo matudlo kung di niya dapit kinhaboy para dasig sa makitaan kay grabe na to tadagi na do di po makita pati sini ang ining bag no sang nasambit sini nga biktima Bumbutsam. Alright. Kagawad Gaborno bla. Alang na ta Jones, thank you again. Pasiban siya
plus start sa mga public affairs program sa Bombo Radio. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kid na Bombo Jomar Villa. Kung nagapungko kag ang shooter nagapungko kag ang trajectory sa bala kuno pasaka ano man why na sang konfrontasyon kay pagdulog guro sang biktima to samtang nagapungko sa nagapadlipod-lipod to tiniro niya. Anyway, dugang-dugangan tapos sa pagplastar sa iban sining mga balita kasugpon sining pagpanglutang sang anay tanod, no? Saya sining kasilingan naman lang dira sa banwa sang Pavia. Lapaw naging ko sa Latino sa aton sining pagpangalagan iban nga mga balita kang impormasyon tugyan aton sa iban sining Manus Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kahapon lamang program kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo. Sang mananay nga hapon, may God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sa mga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agud makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sa kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online na makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katilo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sa pagkaon. Kag masami nga himuon ini sa tiyon nga naghahanda ikaw sa pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sa kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sa pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Kung ikaw ang nag-stay sa hotel, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang importante man sa pagpasiguro nga manami ang imo experience kag ang experience ng iban nga tawo. Makitaan sa hotel ang staff, guest, kag management. Gani ang proper etiquette ang kinahanglanon agud ma-achieve ang harmonious environment. Mangin polite sa hotel staff. Tamyawa, sang hello o kung good morning ang hotel staff. Ipakita na nagarespeto ikaw sa ila katungdanan kag trabaho. Magamit sang please kag thank you kung mayara ikaw nga request o kung hingyo sa ila. Kung nagsala sila sa imo gin-request, magpabilin nga kalmado sa gihapon kag hindi na magpangakig pa o kung mangin demanding.
Kung ang hotel staff naghatag sang manami nga serbisyo, mas maayo kung maghatag sang tip bilang token of appreciation sang ilang hard work. Sundo ng check-in kag check-out times. Mangin mindful sang check-in kag check-out times sang hotel agud malikawan ang inconvenience sa staff kag iban pa nga guest. Sundon ang no smoking policy kag iban pa nga pulisa. May kaangtanan sa gahod, mga hinuptanan nga sapat o kon restricted areas. Mangin mahinalungon sa propiedad sang hotel. Respetuhon ang iban nga amenities kag likawan ang paguba o kon hindi maayo nga paggamit sang kwarto. Regulate ang gahod. Ilabi na sa hallways kag common areas, likawan ang magahod nga inistoryahanay. Paglagapok sang puwertahan o kun pagpatukar sang music nga makadisturbo sa iban nga guest. Maghatag sang maayo nga feedback kung mayara ikaw sa good experience sa hotel. Kung na-enjoy mo man ang imo nga pagdiner, magbilin sang positive review o kung magpabutyag sang pagpasalamat sa staff kung mag-check out. Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Nga, ginadubilian ang illegal nga droga. Mamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Nagaproblema kagid bala kung paano magkasupod sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa, entertainment kag bisan ang adlaw-adlaw mo nga pagpangape-kape sagwa nga tuman ka gasto. Kung maedukar mo na ang imo kaugalingon sa sini nga mga andan mo, sigurado nga makahimo ikaw sang plano kung paano ikaw maka-improve. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo kon hose. Indi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agud ini gilayon nga makaayo.
Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ama kapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit na lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabuok. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bago kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Mayong hapon gid sa inyo tanan mga kabombo, balik lunas kita or lunas nga adlaw balik kita diri sa kahapon lamang program. Happy Monday sa inyo tanan mga kabombo. It's already the 24th of March 2025. This is Tita Regine welcoming everyone diri sa kahapon lamang program. Lapit na ang May 12. Check ta, how many days to go before kita nga mag-cast sa aton nga boto. Last week, line of 5 pa, no? This week, 49 days. Exactly today, 49 days before kita nga magboto, mga kabombo. We have enough time para nga magpanumdum, isip-isip sa madalom sino ang deserving nga ibutang naton bilang aton nga mga next leaders diri sa aton nga pungsod, diri sa aton nga probinsya, sa aton nga syudad. 20 minutes after 2 o'clock, salamat gid sa mga istorya nga aton nga nabaton diri sa mga mapisan, maukod nga mga letter senders diri sa kahapon lamang program. And also, ang aton invitation goes out sa iban pa nga wala pa nakaagi share diri sa kahapon lamang program. Ari man kamo diri sa probinsya, kung syudad sa Iloilo, or diri lang sa Pilipinas, or maybe abroad, pwede gid to be connected sa sining program, pinaagi sa pag-share sa inyong mga eksperyensya sa kabuhi, mga naagyan nga hindi nyo gid makalipatan, and may manami gid nga ibilin sa aton tanan. Feel free to write your stories and then email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Kag sa gihapon ang ginasulat nga mga istorya, ginabaton gihapon, qualified gihapon ina. So, isulat ang istorya, ipadala sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Just spend time sa pagdihon sa imong makasaysayan, and qualified na ikaw to also win 1,000 pesos nga cash kung ikaw mapilian, ang imong istorya ang mapilian bilang aton nga winner for the week. So sa tanan nga mga nag-join, good luck gid. Umpisa naman kita pangita sa aton nga il-interviewhon diri sa kahapon lamang program, being our winner. Again, this is Tita Regine. Welcome sa KLP. Ari na si Vanessa Gonzalez with the song Umiibig Sa'yo. Mayong hapon. Ikaw ay nais kong makita. Ikaw ay nais makasama. Sa'yo ang puso'y liligaya. Sa'yo ang buhay ko'y sumasaya. Sa tuwing maalala ang ating pagsasama,
puso ko'y umaawit sa'yo sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. At sa araw na ito, ang puso ko ay sumasamo, damdamin ko'y umibig na sa'yo. Ngayong ika'y aking naaalala, ang nais, pag-ibig mo ay matama. Wala nang hahanapin pang iba, ikaw lang sa puso ko'y nag-iisa. Sa tuwing maaalala ang ating pagsasama, ang puso ko'y umaawit sa'yo sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. Puso ko'y sumasamo, damdamin ko'y umibig na sa'yo. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo, damdamin ko ako ay ibigin mo. Gonzales, umiibig sa'yo. Mga kabombo, sino umiibig ngayon dyan? Wow! Feeling so high? Sige, share ha? Ang inyong, what's going on with your love life nowadays? Pwede kayo ma-share. Diri sa kahapon lamang program. 25 minutes after 2 o'clock. So good na ta. Let's take time slow. Pinaagi sa pag-relax lang, wala lang, mamati lang kita sa mga istorya diri sa KLP. Kung sa diin, madamo makita sa mga ma-learn. Kag madamo man ang mga makahatag sa aton sang giya, sa aton man nga pagpangabuhi, or maybe makarelate kita sa mga istorya nga gina-share diri sa kahapon lamang program. So here's another episode entitled A Life of Integrity. Pangabuhi, kabuhi nga may integridad. From NB, Dearest Tita Regine. A pleasant afternoon to everyone out there, to all staff and members of Bombo Radio Philippines, especially sa imutita, kag sa tanan nga KLP lovers. Antes ko suguran ang ipaambit kong istorya sa inyo, pwede anay kita makapamangkot sa aton kaugalingon kung ano ang estado sa aton kinabuhi subong. Ano ang status? Is it a valuable life or a life of integrity? Proverbs say that those who desire to live honestly, nga ang luyag nila sa ila kabuhi is to display faithfulness and authenticity, they make choices based on what's true rather than what's expedient. The integrity of the right up guides them. This commitment to integrity isn't only the right way to live, but it also offers a better life. Ang proverb nagapadayon, but the unfaithful are destroyed by their duplicity. In the long run, dishonesty never pays. Correct.
So if we abandon our integrity, short-term wins actually yield defeat. But when fidelity and truthfulness shape us in God's power, sa amat-amat, no, we become people of deep character nga nagapangabuhi gid sang intsakto nga pagpangabuhi, maayo nga pagpangabuhi. Kung kapigaduhon ang aton pag-iistoryahan karon nga hapon, si RG nga isa ko ka estudyante sang una, tama gid sanda ka makaluluoy. Bata pa sila tita, sang iya magulang nga lalaki man, nailo na sa mga ginikanan. Waay it may nagsapupo kananda nga mga katiyuan o kun katiyaan. Tungod malayo sini ang pamilya nila nanay kag tatay nanda, kay suno sa istorya, tinguli sila nga mag-asawa, nga nagpalayo sa ila pamilya. Nag-elope sila, labag sa kagustuhan sang ila mga ginikanan. Tungod sa sobra nga panarabaho, nagmasakit una ang tatay, kag namatay. Tapos, isa ka tuig, nagsunod man kamasakit ang nanay, kag napatay man. Maayo nga ginbuligan, napalubong sang barangay. Tama ka makaluluoy ang duha ka bata. Nag-work ang iya magulang sa ila kasilingan when he was 7 years old pa lang, kag nagabulig-bulig man si RG nga 5 years old pa lang sadto. Ginpa-eskwela ang magulang, kag siya, tapos kabulig sa iya magulang, nagahapit anay sa tigulang nga nagagitara, kag kaisa magpauli, ining si RG. Nawili siya, sige tanaw, kagintestingan siya sang tigulang, magkapot sang ukulele, kagintudluan. Kadasig sa iya nga nakahibalo, kag amo na to dayon ang ginsuguran, nga permi na siya nagatukar-tukar. Na-develop ang iya nga talent sa pagkanta, nga siya na mismo ang naga-accompany sang gitara. Nagsikat siya, nga na-attract ang tag-iya sang banwa sang banda sa banwa, kag gin-adoptar siya. Ginbuligan makaeskwela. Kag kung may singing contest sa school, ginapa-join siya para maanad. Kanami, kay permi siya nagadaog. Na-inspire ang tag-iya sang banda, kag ginpa-join man sa singing contest sa banwa, kag permi daog, ining si RG. O galing, pagsikat na niya, ginisaan siya. Nga hasta ang board of judges, may gusto palutson, nga anak sang kilala nga pamilya. Tama ka sadya. Ang audience impact na focus kay RG, pero igo murahon, pag-announce ang result, nag-second lang siya. Nagbinagulbo ang mga tao nga hindi ko na fair ang judgment. Pero waay lang si RG magpatandog nga amo ato ang nahimo nga desisyon. Unta, hindi siya magsaka sa stage pagkuha sang second prize. Pero hambal ni Sir Boss niya, kuha Yung pangabudlayan mo di para may balunon ikaw, buwas mag-eskwela kaw. Pag-abot niya sa high school, gintudloan siya magamit sang wind instrument sa ila banda. Madasig man siya nga nakahibalo. Bale, duha na ang iya nga expertise. Kung may absent, magtukar sila, automatic makareplay siya. Na-experience naman gani Tita Reg ang mag-handle sang drum. So since RG became an apple of the eye ni Sir Boss, kay siya ang pinakabata sa tanan, tuya dumanagtubo ang kahisa sang iban sa grupo. Hindi gid maibitar ang kahisa. Ginahimo-himuan siya sang istorya nga hindi maayo. Isumbong kay Sir Boss, kagamo ang kabangdanan nga daw nagliwat ang pagtamod sini. Iya lang ginagwanta nga ma-overcome adto nga mga challenges until he graduated in high school. Tapos niya graduate, nagpasalamat siya kay Sir Boss, kag naglisensya nga mahalin. Nag-apply siya working student sa college. Work during the day and attend classes during night. Nag-enroll siya sa teaching to major in PE, music, and sports. Gintyagaan na gid nga matapos ang course for more than 5 years with summer. Maskin duro nga kiyaw-kiyaw sa kinabuhi niya,
kay mapisan kag manami performance na. Hapit unta siya mauntat pag work pero nanugunan man siya. May mga upod siya nga tikalon, traidor, mahisaon. Mayad lang magtikal maskin kulang ang hinimuan sa ila coordinator. Traidor pagid kay patalikdon na lang ikaw, libakon kag pakalainon. Mahisaon kung ano makita na sa imo, hikaya na kay fake kuno, hindi orig. Why kagid-it dag-anan sa mga parehas kadia nga kalidad sa mga tao. Pero iya, ginpasensyahan, why siya magsapak kag magpatentar. Why bali, for it will probably help him in landing a job easily, kay in demand kaayo ang iya nga major. Hindi gid bulag ang aton mahal nga Dios sa pagbulig kay RG, kay pag-graduate niya, gin-absorb siya dayon sang college immediately after graduation, though he's not yet eligible for the exigency of service. Well, puwerte ang kalipay niya, he accepted the offer of his alma mater. Diretso siya nasulod sa chapel nga nagatururo ang luha sa sobrang kalipay sa pagpasalamat kay Lord. After all, he served the college for 3 years and applied in the government school. Nag-resign siya, denabaton siya sa posisyon sa amon niya eskwelahan. Didto kag nagkaupdanay kami. Matutom siya sa iya serbisyo kag naghinay-hinay enroll sa masteral degree. Since ginhatagan man ako sang load sa foundation subjects, kag na-estudyante ko siya. Tungod ba nami siya magkanta kag magitara, ay abaw, Tita Regine? Nagka-crush ang amon niya registrar sa iya. Although hindi gid gwapo si RG, ang amon registrar, targon talang kay MT, manami man magkanta, kag siya permi ang nag-accompany sang gitara. Kung may program ang school, kasami sila nag-participate, usahay mag-duet pa. Ahay, way madugayi, kag na-develop gid ang feelings sang duha. Maskin may engineer nga nobyo si MT dito sa Manila nag-obra, kag may nurse nga nobya si RG dito sa abroad. Maybe because of the distance, kag talagsa lang ila communication, until such time nga nakabati si RG, ngang iya nobya nagminyo sa iya upod nga doktor. Samtang, pagdulong ni MT sang iya manghod sa airport, iya nasiplatan at distance ang iya nobyo nga nagpadulog sang taxi, may upod nga babae, nagabusong. Amo to, nga nagduda si MT, basi iya asawa. Waay lang gid sila formal communication through letters to break the relationship kay waay pa cellphone kaniadto. Parehas man sa natabo sa kay RG, nga waay man sila mag-break formally sang iya nga nobya sa abroad. Because maybe of their closeness in school, magkanta sa mga love songs kung may program, mag-single nga motor in going home in the afternoon, or sometimes mag-night out pa on Friday afternoon, there's really a strong force of attraction when the unlike poles meet together, kag sila lang ang ginaistorya. Ganiwa ay madugayi, kag nag-decide sila nga magpakasal pag sira sang klase, para waay naduro nga blah blah blah. Di kundi, gin-request kami nga mga teachers ni RG, nga magmaninay. Hindi man kami makabaribad, kay sira klase na. So, kanami man sang ila kasal, kay ang pari nga nag-officiate sa kasal, amon ko teachers ang una, kag amigo man ni RG. Malipayon na magtiayon, doble ang pagkayod, sang ginbugayan sila, duha ka anak, boy and girl, strong and healthy. Sa pagpadayon ko, gintunguan gid ni RG nga matapos ang iya nga masteral degree. Tapos, gin-assign siya, primero, as school in charge sa isa ka barangay high school. After 2 years, pag-retire sang principal, siya na ang gin-appoint sang school division superintendent bilang principal. Very successful gid siya sa iya nga career. Na-promote siya as principal, kag nag-put up siya sang sarili nga banda. He taught his band members every Saturday, kag kun waay klase. Nakibot man gani ako, kag nalipay,
sang ma-open ko sa FB ang iya litrato nga naga-saxophone. Ahay, nakahinumduman si RG, nag-saxophone sang old songs dedicated to me on the air. Hehehe. Pwerte akong ngisi-ngisi o gidpakita kagin pabati ko sa akon mga nephews and nieces ang tukar ni RG. So, I extended my warm congratulations and heartfelt thanks. Sa karon, ang yedwa ka anak, mga professionals na, and 3 years from now, ma-retire na siya as principal. The family of RG and MT enjoys a happy family life, a life of integrity, where honesty and truthfulness, patience and perseverance, cooperation and helpfulness are present. Kindness and understanding are combined together when God reigns in their hearts as the center of the love that binds them as one. Salamat kid sa imo, Tita Regine. Long live KLP. May our Heavenly Father always shower His blessings on you and your family. Truly yours, NB, sang Iloilo Province. Thank you very much, Gid, NB, for another inspiring story. Tuod gid man, no? If you pursue your dreams, kung hindi ka lang maguntat, no? Sa paglabuot, sa luyag mga labuton sa kabuhi, and not looking at the stumbling blocks along the way, you can make it. It will really happen. And especially if you have the Lord as your guide, and the one nga nagabuligid sa imo, nagagiyagid sa imo. We're very happy for the family of RG and sakay RG Gid himself, no? Nga bisan wala mga ginikanan, pero duwa sila sang iya nga utod, nagmatutong gid, kag they were able to elevate themselves, no? To the status of becoming who they are now, and attaining ang mga luyag nila nga malabot sa ilang kabuhi, kag ready lang kid, no, nga mag-persevere, kag hindi magpadala-dala sa kung ano-ano man nga mga sugyot. Continue lang kid, no, stay focused sa imo nga mga luyag nga himuon sa kabuhi, inang way ka man sa may ginatapakan, and ginahimo mo lang, no, giving your best. Because may ara ikaw sang family as your inspiration, and a family nga amugid, no, ang nagahatag sang motivation para sa imo, and at the same time amo ang imo nga dako man nga ginalantaw nga inspirasyon sa imo nga pag-attain sang sinitanan sa imo nga pagpangabuhi. So wala sang imposible ang imo nga kapisan, ang imo nga pag-persevere, i-bless gid na sa aton nga Ginoo. Kag especially if kabalo ka man, no, mag-give back, magbalikid kung anong imo nga ginhalinan, everything would be okay. Mas maayo pa gid. 2:41 ang aton nga oras sa liwat. Salamat gid sa imo, NB, sang Iloilo Province. Magapanubalik ang KLP pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas
Utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for March 23 to 29, 2025. Isa na naman kagabi ang mapunan sang paborito nyo nga mga rock songs kag madamo pang iban ang mangininyo sa concert at the Plaza. Kaupod ang Bini Band sa Marso 29, Sabado, umpisa alas 6 ng gabi. Sa tion si musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mugs kag madamo pang iba na ikaparaffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Marso 30, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa El Puente or The Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa alas 10 sang aga, isa ka oras bago mag-umpisa ang misa, those who would like to avail of the sacrament of reconciliation or confession are welcome. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kunyara ikaw sa balay sang iban, importante ang pag-practice ang good manners and right conduct sa pagpakita sang respeto sa tagbalay, sa ila space, kag sa ila pamilya. Be punctual. Kung ginimbitar ikaw sang tagbalay nga magkadto sa ila, mag-abot sa kinistoryan nga oras, hindi tuman ka temprano kag hindi man tuman ka late. Paybalon gilayon ang tagbalay kung makaabot ka nga late o kung hindi ka makakadto sa ila. Magdala sang regalo sa tagbalay kaangay sang bulak o kung pagkaon. Apisar hindi man ini mandatory, apang makabig ini nga maayo nga pamaagi sa pagpakita sang appreciation sa iya nangin imbitasyon. Kung ikaw ang gin-invite para magkaon, magtanyag sang bulig sa pagpreparar sa kusina o kung himuson ang kinanana pagkatapos, mahimo ma-appreciate sang tagbalay ang imo willingness nga magbulig. Sundon ang house rules. Kung ang tagbalay ang mayara sang guidelines o kung preferences kaangay sa pag-ubas sang sapatos sa portahan, respetuhon ang nasambit nga pagsulundan. Maglisensya kung maggamit sang personal items, hindi mag-assume nga mahimo ka mga makagamit sang banyo, remote control o kung iban pa nga personal items nga wala sang permiso. Masami magpasalamat sa tagbalay sa pag-imbitar sa imo sa ila balay. Kung ikaw ang ginserbehan sang pagkaon o kung ilimnon, ipabutsyag ang imo appreciation sa pagkaon. Simple nga thank you kag pagdayaw sang pagkaon ang makahatag sang smile sa tagbalay. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mo ang imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag baglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari mga tips nga dapat mo tandaan para maging safe kag healthy ang pagkaon sa imong pamilya. Maglikaw sa tuman ka matambok, maasin kag matamis nga mga pagkaon.
Basahon sang maayo ang label sa mga balaklon kag i-check gid ang ilang nga expiration date. I-check sang maayo ang ginabakal nga karne kag isda agud makalikaw sa diarrhea kag food poisoning. Likawan naman nga magbakal sa mga unlabeled kag ginrepack nga mga pagkaon. Kung ginrepack gid man ini nga mga pagkaon, kinahanglan nga mayara sa gihapon ini sang husto nga label information. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kagasto gid bila sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abi sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas ni ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpataman. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon. Bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Kung sa dalan importante ang speed bumps, amo man ina sa imo galastuhan. Butang ka sang slow down nga barriers para mahagan-hagan ang imo galastuhan. Lakip sa sini amo ang pagkakasin ng payment information halin sa shopping apps o kon mobile devices, paghimo sang barriers sa tunga sang shopping cart kag check out. Hindi ka man mag-subscribe sa promotional email sa context kung nabudlayan ikaw mangindi sa sale. Kung kakasun mo ang convenience sa spending, mas makasave ikaw sang imo pinangabudlayan nga kwarta kag sigurado nga malabot mo ang imo financial goals. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa
o kung ara sa imo kusina agon malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit gid ng serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pagi sa paggamit ng serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nagkakuha sang porsyon sang pagkaon ang makalikaw nga makakontaminate sang pagkaon ilabi na kun mayara sang miyembro nga nagamasakit. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network. Minutos bago magabot ang tak ng alas 3 na hapon, balik kita diri sa KLP. Hingagaw kita another story, and this one is coming from senior citizen sa 3rd District. Dearest Tita Regine. Maayong hapon gid sa tanan nga mga suki sang KLP. Tita Reg, nakapamati ako sang letter ni Roger sang maasin kag nakarelate gid ako sang angkon man nga experience parte bala sa mga nag-utang sa iya nga ang iban dugay magbayad kag ang iban kulang ang bayad. Damo gid ako nga experiences pareho kay Roger. Ang sobra ko nga kaluoy sa akon mga brothers and sisters, ako na Tita Reg naluoy kay ang utang nila ang iban may bayad pero kulang. Ang iba naman, wala gid ayawan. Or wala gid, ayawan ako kasukot. Hasta nga natak-an na lang ako. Sa nag-eskwela ako sa college, Tita Reg, nagadala ako nga inugbaligya sa school, mga chichirya, mga biscuits, dulce, kag kung ano-ano lang ang mag-groceries ko, Tita Reg. In between sang klase namon, nagapanulod-sulod ako sa mga rooms, kag magbaligya anay. Di bisan gani nagaklase, nagaklase na, naga-sign language sa mga classmates ko. Mabakal. Tapos hinadaho-daho lang ina para makalabot ang item sa iya. Amuman ang bayad. Hasta subong. May ara gid ako nga classmates nga wala makabayad. Tapos may ara pagid ako boardmates nga nag-utang sa akon. Forgets man. Ay nako. Hasta nga nakatapos na ako sa college, nakaobra na sa hospital, mas madamo na gid akong sulukton. Balaan mo Tita Reg, ang una bala uso ang cell cards. Di kun mag night duty ako, nagabakal ako, bisan pila lang kabilog. Yadi pa ang akon nga ginansya sa isa ka cell card. Nakaagi gid ako gani nga nadulaan ako cell card 5 pieces gid nga tag 300 each. Telephone operator ako sa kag night duty. Ti ara man lang ang bag ko dira sa small room nga ginadutihan ko. Tapos ko duty 7 o'clock sa aga, nagpa-canteen anay ako para mamahaw. Para pag-abot ko sa balay, tulog na lang ako. Pagbalik ko, ginlantaw ko nasudlan sa mga cell cards, wala na unod. Dogin kulbaan man ako, Tita Reg. Allowance ko ato ang ginbakal ko sa cell card. Tapos, nadula pa. Yambal ko sa isip ko, Tita. Basi, mas masubra pa sa ako ng pagkinahanglan niya sang kwarta. Ti mo na, nga bisan bawal mga wat, ginhimo niya gid. I learned from my mistakes, gid Tita Reg, Tapos nag-load wallet, pagid ako, Tita, kagdamo, gid akong customers. May ginakwaan ako sang load wallet, nga ginautang ko. Tapos kung may mabakal or may magpa-load, gina-forward ko lang ang cellphone number nila sa ginakuhaan ko. That time, Tita Reg, medyo hindi nami ito amon relationship ni Madam. Kag nag-decide ako anay nga magpuli sa amon sa 1st District. Nagsunggod gid ako sa iya kay masyado kaisip. Tinatak-an ako kag nagpahimo ako gamay nga balay made of bamboo sa amon sa 1st District. Month of March ito, Tita Reg, kag tapos naman ang klase ni NJ, gindala ko man siya kay do hindi kita ko mabuhi kung wala ang bata. Baw, Tita, dito gid ako nagakaramaal. Kay syempre, kung nagapahimo ka balay, tuod nga gamay lang, pero masupot man ang gasto. Ang kwarta nga ginabayad sa akon sa mga customers ko sa load, narasar ko. O kung amuna ato ang ginakuha ko, kag igasto sa pagpahimo ko sang balay.
Abaw, igo ko ma-realize, kadako nagali isang akong remittance nga wala ko marimit. So nag-chat ako sa supplier nga loadan ang mga customers ko. Abang hindi na siya mag-load kay siling niya. By dan ko anay akong balance nga more or less 61,000 pesos. Wow. Kung di na shock gid ako, hala di na ko kadya makuha sa muni kadako nga amount. Do kinakibang kita ko Tita Reg kung magsulod sa isip ko. Hala, paano ako kadyaman? Lord, buligi man ako kung anong himuon ko ay. Bisan sa CR ako, gulpi lang ako ginakulbaan. First time ko nga naka-experience sa muni kadako nga utang. Hay, Diyos ko, guide man ako. Ay basi mapriso ako kadya. Kauruya gid, maguba image ko sa mga tao sa palibot ko. Kadamo lang nagasulod sa isip ko, Tita Reg. Gulpi lang ako ginakulbaan. Singko, Lord, hindi man ako babae EI. Nagabot ang fiesta ni San Vicente Ferrer sa neighboring barangay namon. Nagsimba ako kay siling ko sa akong kaugalingon. Mangayo ako bulig sa patron saint. Di ko damo Tita Reg sa meditation ko or kanami gid sang meditation ko samtang nag-attend sang Holy Mass. Tama ka miraculous nga daan si Senyor Vicente Ferrer. Nagasimba lang ako, grabe ang hibubunot ko. Ako lang nakahibalo sang akon mga worries. Lord, siling ko, nagapatigid ako sang milagro. Kay ang gusto sang San Vicente, grabe gid Tita Reg. Super feel ko gid ang akon nga pagsimba. Lord, I will entrust everything unto your care. Natapos ang misa, tita. Siyempre na miesta na kami sa balay sa mga kilala namon. Pero nadaladala ko lang gihapon ang phobia sa akon nga dughan. Sa hinali lang, maabot ang kakulba. Do gina-remind gid ako sa akon balayran. Pag abot ko sa balay, tapos namon ni NJ Panyapon, ginhimos ko siya pailisan sang bayo pantulog. Nag-grocery ako, just recommending myself to God. Nga hindi na ako pagkulbaan, kay do nervyoson ako Tita Reg. Nagpanahi ako, samtang nagapanahi, ginaingod ko man ang akon nga cellphone. Dugay-dugay nagtawag ang hinablos ko from Singapore. Di may hulam ina siya sa amon, ginplete niya pa kadto didto. Bale, ginamat-amatan niya, kada may extra money siya. Sili niya, hello dad, may padala ako payment boss. Amulang inaanay, 20,000, kay mapadala man ako kanday nanay. Ang father niya si Tita Reg, amo ang akon utod. Kag during his college, ako sina ang nagpasulod sa iya nga maging entrance scholar sa university, owned and managed by the Sister of Chartres. Wow, very happy gid ako Tita Reg for my answered prayers. Bisan amulang to anay ang i-deposit ko sa 61,000 ko nga utang, at least may movement, kag medyo mag-okay gawa akong isip. Baligin bayad ko pagka next day, kay Sunday, day off ko. Okay? Well, I guess diri lang anay kita kutob, no? Sa sulat diri sa aton ni senior citizens sa 3rd District. Dali lang gid kitandaan ko kung diin ako nag-stop para nga buwas. I-continue natin ini ha, kag tapuson ta ang ini nga istorya. For the meantime, magasunod na mga kabombo, inyo naman paborito nga mga dramas kada hapon diri sa Bombo Radio Iloilo. Magasunod si Tuyang Ermitaña after sa KLP, tapos sina ang Provincial Jail, and then ang Dear Diary. So, enjoy the rest of your afternoon and enjoy the dramas in stored para sa inyo. For your stories diri sa KLP, palihog na lang i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton sa gihapon and ipadala nyo lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Balikay kita buwas with the continuation of the story of the senior citizens sa 3rd District. Madamang salamat sa inyo mga kabombo. Buwas naman sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.